tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating project sign, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napakikinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pagmamahal sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng mga hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginoong Edward Joseph Orsilario, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Paniki, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na napahahalagaan ang sarili at kapwa sa pag-iwas sa sakit gaya ng COVID-19. Natitiyak kung kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito, maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging isang mabuting tao. Hindi lamang isang pandaigdigang krisis sa kalusugan ng pandemyang COVID-19, dahil apektado nito ang bawat sangay at aspeto ng lipunan. Hindi pa natin alam kung hanggang kailan tatagal ang krisis na ito. Ngunit ang malinaw sa ngayon, binago nito ang ating paraan ng pamumuhay. Palagi nating naririnig ang mga paalaala kung paano mangalaga sa ating kalusugan. Ngunit madalas ay hindi ito nasusunod. Mahalagang maunawaan natin ng maigi ang panganib na dala ng krisis na ito at matutunan ng mga paraan upang mapangalagaan natin ang ating mga sarili, ang ating mga mahal sa buhay at ang ating mga kapwa. Ano nga ba ang COVID-19? Ang COVID-19 ay isang sakit sa paghinga na sanhi ng isang bagong virus. Ang virus ay maaaring kumalat mula sa isang tao patungo sa ibang tao. Ngunit ang tamang kalinisan ay makatutulong upang maiwasan ang impeksyon. Ang mga coronavirus ay isang malaking pamilya ng mga virus na nagiging sanhi ng mga impeksyon sa paghinga. Ito ay unang iniulat noong Disyembre taong 2019 sa Wuhan City sa China. Ito ay maaaring isang bahagyang sakit hanggang sa malubhang pulmonya. Ang ilang mga tao ay mabilis at madaling gagaling, ngunit ang iba ay maaaring maging malala. Ang mga sintomas ng COVID-19 ay kinabibilangan ng lagnat, ubo, namamagang lalamunan, pangangapos ng hininga, pagkawala ng pang-amoy at panlasa. Ang COVID-19 na kumakalat mula sa isang tao papunta sa ibang tao ay sa pamamagitan ng malapit na pakikisalamuha sa isang nahawang tao, pagdampi ng mga droplet mula sa pag-ubo o pagbahing ng isang nahawang tao,
paghawak sa mga bagay na may droplet mula sa isang nahawang tao at pagkatapos ay hihipuin o hahawakan ang ilong at bibig. Napakalaki ng epekto ng COVID-19 sa buong mundo. Sa isang iglap ay nagsara ang mga paaralan. Di ba tila kailan lang nang muli tayong nagkita-kita at ang iba ay nananatili sa modular distance learning. Napuno rin ang mga ospital at napirmi ang mga tao sa kanilang tahanan. Sa gitna ng pandemya, nabigyan ng importansya ang ating mga makabagong bayani. Walang iba kundi ang ating mga frontliners. Bagamat nakakapagod ang kanilang tungkulin, buong sigasig pa rin silang naglilingkod sa ating lipunan. Sa kabila nito, marapat lamang na gawin natin ang ating bahagi o parte upang masigurong malimitahan ang mga taong magkakaroon ng COVID-19. Sa ating simpleng pangangalaga sa ating sarili ay nagsisilbi itong napakalaking tulong. Ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang isang kwentong mula sa iba't ibang tao mula sa iba't ibang parte ng mundo. Ito ay pinamagatang Ikaw ang Aking Bayani na mula pa sa Interagency Standing Committee. Handa na ba kayong makinig? Kung kayo ay handa na, tara na, simulan na natin. Bayani ni Sarah ang nanay niya dahil siya ang pinakamagaling na nanay at pinakamagaling na siyentipiko sa buong mundo. Ngunit kahit ang nanay ni Sarah ay walang mahanap na lunas para sa coronavirus. Ano ang itsura ng COVID-19, nanay? Sa sobrang liit ng COVID-19 o coronavirus, hindi na natin yung nakikita. Ngunit kumakalat ito sa mga ubo at bahing ng mga taong may sakit. At kapag hinawakan nila ang mga tao o bagay na nasa paligid nila, ang mga taong may sakit ay nagkakalagnat at nagkakaubo at pwede ring mahirapang huminga. Ibig sabihin ba nun, hindi natin yun malalabanan dahil hindi natin yun nakikita? Kaya natin yung labanan. Kaya kailangan kong masigurong ligtas ka, Sarah. Maraming uri ng tao ang tinatamaan ng virus at makatutulong ang lahat sa paglaban natin dito. Espesyal ang mga bata at makatutulong din sila. Kailangan ninyong manatiling ligtas para sa ating lahat. Kailangan kitang maging bayani ko. Humiga si Sarah noong gabing yun at hindi niya naramdamang bayani siya. Naiinis siya. Gusto niyang pumasok sa paaralan pero sarado ang paaralan niya. Gusto niyang makita ang mga kaibigan niya pero hindi ito ligtas gawin. Gusto ni Sarah na tumigil na ang coronavirus sa pananakot sa mundo. May mga superpower ang mga bayani. Anong meron sa akin? May malumanay na boses na biglang bumulong sa kanyang pangalan sa kadiliman. Sinong nariyan? Ano ang kailangan mo para maging bayani, Sarah? Kailangan ko ng paraan para masabihan ng lahat ng bata sa buong mundo kung paano mapoprotektahan nila ang mga sarili nila para maprotektahan din nila ang ibang tao. Anong kailangan kong maging para matulungan ka? Kailangan ko ng nakalilipad, yung may malaking boses, at yung makatutulong. Anong tawag sa'yo? Ako, si Aryo. Hindi pa ako nakakakita ng Aryo dati. Narito lang naman ako. Galing ako sa puso mo. Kung tutulungan mo ako, masasabihan ko ang lahat ng bata sa buong mundo tungkol sa coronavirus. Pwede akong maging bayani. Pero teka lang, Aryo, ligtas bang lumabas habang mayroon pang COVID sa labas? Sumampa si Sarah sa likod ni Aryo at lumipad sila palabas sa bintana ng kanyang silid tulugan. Sa pagsikat ng araw, lumapag sila sa isang magandang disyerto malapit sa mga pyramid, kung saan
may maliit na grupo ng mga batang naglalaro. Magandang araw, ako si Salem. Anong ginagawa niyo rito? Pasensya na, hindi kami pwedeng lumapit. Kailangang malayo kami ng kahit 1 metro man lang. Iyon ang dahilan kung bakit kami narito. Ako si Sarah at ito si Aryo. Alam ba ninyong matutulungan ng mga bata na masigurong ligtas ang kanilang mga mahal sa buhay laban sa coronavirus? Maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at tubig. Alam namin, Sarah, sa loob na bahagi ng siko rin namin kami umuubo kung may sakit kami at kinakawayan namin ng mga tao sa halip na makipagkamay. Sinusubukan naming manatili sa loob pero sobrang dami ng tao sa lungsod namin. Hindi lahat ay nananatili sa bahay. Pwede siguro akong makatulong doon. Hindi nila nakikita ang coronavirus, pero nakikita nila ako. Sakay na. Pero umupo kayo sa magkabilang pakpak ko. Hindi iikli sa 1 metro ang pagitan ng mga yan. Lumipad si Aryo patungo sa kalangitan nang sakay sina Salem at Sarah sa 2 pakpak niya. Lumipad siya paikot sa lungsod at nagsimula siyang umungol at kumanta. Sabihan niyo ang mga pamilya niyo na mas ligtas tayo kapag nasa loob tayo ng bahay. Maalagaan natin ang isa't isa sa pinakamahusay na paraan kapag nanatili tayo sa bahay. Namangha ang mga tao sa nakita nila. Kumaway sila at sumang-ayong pumasok sa kani-kanilang bahay. Mailan lang si Aryo sa kalangitan. Humiyaw sa tuwa si Salem. Sa itaas, sa mga ulap, may dumaan na eroplano at napatingin ng mga pasahero sa kanila sa gulat. Kailangang tumigil na muna sa pagbiyahe ang mga tao sa ngayon. Isinasara na nila ang mga border sa iba't ibang panig ng mundo at dapat tayong manatili kung nasaan tayo at kasama ng mga taong mahal natin. Sobrang daming bagay ang parang nagbago. Natatakot ako kung minsan kapag naiisip ko ito. Nakatatakot at nakakagulo ng isip kapag nagbabago ang mga bagay, Sarah. Kapag natatakot ako, humihinga ako ng dahan-dahan at naglalabas ng apoy. Paano kayo nagre-relax kapag natatakot kayo? Iniisip ko ang taong nagpaparamdam sa aking ligtas ako. O rin, iniisip ko ang lahat ng taong nakapagpaparamdam sa akin na ligtas ako, tulad ng lolo't lola ko. Gusto ko na silang makita. Hindi ko sila mayakap dahil pwede kong maipasa sa kanila ang coronavirus. Karaniwan namin silang nakikita tuwing Sabado at Linggo. Pero hindi namin yun magawa ngayon kasi kailangan naming siguruhing ligtas sila. Pwede mo ba silang tawagan? Oo. Tinatawagan nila ako araw-araw at kinikwento ko sa kanila ang lahat ng ginagawa namin sa bahay. Gumagaan ang loob ko kapag ginagawa ko yon at gumagaan din ang loob nila. Normal lang na mangulila sa mga taong mahal natin na hindi natin makikita ngayon. Patunay ito kung gaano natin sila pinahahalagahan. Gagaan ba ang loob nyo kapag nakakilala kayo ng iba pang mga bayani? Siyempre! Ayos! May talagang espesyal na superpower ang kaibigan kong si Sasha. Tara! Lumipad sila pababa sa lupa at lumapag sa isang maliit na baryo. May batang babae na nasa labas ng kanyang bahay na namimitas ng mga bulaklak. Tumawa siya nang makita niya si Aryo at ang mga batang nakaupo sa kanyang mga pakpak. Aryo! Kailangan magkakalayo tayo ng kahit 1 metro man lang. Kaya ibabato ko na lang tong yakap ko. Anong ginagawa niyo rito? Naramdaman ko ang yakap mo sa sinabi mo, Sasha. Nakatutuwa na nagagamit natin ang mga salita para maiparating ang pagmamahal natin at ang gusto nating gawin. Gusto kong malaman ng mga kaibigan ko ang superpower mo. Ha? Ano ang superpower ko? Dahil may nagkasakit sa iyong pamilya, nanatili ka sa bahay para masigurong hindi mo maipapasa ang coronavirus kahit kanino. Oo,
si tatay, at nasa kwarto niya lang siya hanggang gumaling na talaga siya. Pero hindi naman yun mahirap. Naglalaro kami, nagluluto, nagpapalipas ng oras sa hardin at kumakain ng magkakasabay. Inaabot namin ng mga kapatid kong lalaki ang mga daliri namin sa paa at sumasayaw kami. Nagbabasa kami ng mga aklat at patuloy akong natututo dahil namimiss ko nang pumasok sa paaralan kung minsan. Kakaiba sa simula ang pananatili sa bahay, pero normal na to ngayon para sa akin. Hindi yun ganun kadali palagi, Sasha. Gumagawa ka ng mga paraan para magsaya at magkasundo ang mga mahal mo sa buhay habang nasa bahay. Dahil doon, bayani ka para sa akin. Nag-aaway ba kayo ng pamilya mo? Nag-aaway kami paminsan-minsan. Kailangan naming maging mas mapagpasensya at mas maunawain at mas mabilis na humingi ng tawad. Totoo ang superpower na yon dahil napapagaan noon ang loob natin at ang loob ng iba. Kailangan ko ring mapag-isa minsan. Mahilig akong sumayaw at kumanta ng mag-isa. Tinatawagan ko ring paminsan-minsan ang mga kaibigan ko. Pero Aryo, paano naman ang mga taong malayo sa kanilang tahanan o walang bahay? Magandang tanong yan, Sarah. Tara, alamin natin ang sagot dyan. Mayroon silang nakitang kampong punong-puno ng mga tao. Nakita sila ng isang batang babae at kumaway siya mula sa malayo. Magandang araw, Aryo. Sinusubukan naming magpanatili ng distansyang kahit 1 metro man lang. Kaya kakausapin kita mula sa pwesto ko rito. Pero gusto kong makilala ang mga kaibigan mo. Ako si Leila. Kamusta, Leila? Ako si Sarah. At ito naman si Salem. Mukhang sinusubukan mong protektahan ang iyong sarili mula sa COVID. Ano pang ginagawa nyo? Naghuhugas kami ng mga kamay gamit ang sabon at tubig. Sa loob na bahagi ng siko rin ba kayo umuubo? Sinusubukan namin lahat na lakasan ang loob namin. Pero may naalala ako. Pwede ba kitang makausap tungkol doon? Nabalitaan ko na may nagkasakit at namatay at talagang nangamba ko dahil doon. Totoo bang pwedeng mamatay ang mga tao dahil sa coronavirus? Ay, oo, mga munting bayani. Nakakapanibago ito. May mga taong walang nararamdaman, pero may mga taong nagkakaroon ng malubhang sakit at maaaring mamatay ang ilan. Kaya naman kailangan nating lahat na talagang maging maingat, lalo na sa mga nakatatanda at sa mga taong may iba pang karamdaman. Dahil karaniwang mas malala ang nagiging sakit nila. Paminsan-minsan, kapag nangangamba tayo o pakiramdam natin ay hindi tayo ligtas, makatutulong kapag nag-isip tayo ng ligtas na lugar. Gusto nyo ba itong subukan kasabay ko? Pagtuunan ng pansin ang isang alaala o sandali kung saan naramdaman mong ligtas ka. Pagkatapos, tinanong niya sila kung ano ang nakikita nila, kung ano ang nararamdaman nila, at kung ano ang naamoy nila sa kanilang ligtas na lugar. Tinanong niya kung may sino mang espesyal na gusto nilang anyayahang pumunta sa kanilang ligtas na lugar at kung ano ang maaari nilang pag-usapan. Pwede kayong pumunta sa ligtas na lugar nyo kapag nalulungkot o natatakot kayo. Ito ang inyong superpower at pwede nyo itong ibahagi sa mga kaibigan at pamilya ninyo. At tandaan nyo na mahalaga kayo para sa akin at para sa maraming tao. Makatutulong din yon. Pwede nating paalagaan ang isa't isa. At balang araw, muli tayong makapaglalaro at makakapasok sa paaralan tulad ng dati. Oras na para umuwi at oras na para magpaalam si Sarah sa mga bago niyang kaibigan. Nangako sila sa isa't isa na hinding-hindi nila kakalimutan ang paglalakbay nila ng magkakasama. Nalungkot si Sarah dahil maaaring matagal silang hindi magkita. Ngunit gumaan ang loob niya noong naalala niya ang sinabi ng kaibigang si Kim. Dahil lang hindi mo nakikita ang mga tao, hindi ibig sabihin ay hindi mo na sila mahal.
Pwede ba natin itong ulitin bukas? Hindi, Sarah. Oras na para makapiling mo ang iyong pamilya. Tandaan mo ang kwento natin. Masisiguro mong ligtas ang mga mahal mo sa buhay sa paghuhugas ng iyong mga kamay at pananatili sa bahay. Hindi ako lalayo. Pwede mo akong makasama anumang oras kapag pumunta ka sa iyong ligtas na lugar. Nakatulog si Sarah at pagkagising niya kinabukasan, wala na si Aryo. Kaya pumunta siya sa ligtas na lugar niya para makausap siya at iginuhit niya ang lahat ng nakita at natutuhan nila sa kanilang paglalakbay. Tumakbo siya at ipinakita niya sa kanyang nanay ang iginuhit niya para iparating ang balita. Makatutulong tayong lahat na masigurong ligtas ang mga tao, nanay. Napakarami kong nakilalang bayani sa paglalakbay ko. Tama ka, Sarah. Maraming bayani na nagsisigurong ligtas ang mga tao mula sa coronavirus, tulad ng nakakamanghang mga doktor at nurse. Ngunit ipinapaalala mo sa akin na pwede tayong lahat maging bayani. Araw-araw, at ikaw ang pinakamagiting kong bayani. Nagustuhan niyo ba ang kwento, mga bata? Tandaan, lahat tayo ay maaaring maging bayani sa ating simpleng pamamaraan. Bawat isa ay may mahalagang gampanin upang maiwasan at pabagalin ang pagkalat ng COVID-19. Mahalagang gawin ang mga sumusunod na bagay upang pabagalin ito at protektahan ang mga taong mas at pinakananganganib. Una, isagawa ang pisikal na pagdistansya o social distancing at tamang kalinisan. Manatili rin sa bahay kung wala namang dapat gawin sa labas. Pag-iwas sa pisikal na pagbati tulad ng pakikipagkamay, pagyakap at paghalik. At ang paggamit ng face mask at face shield. Takpan ang iyong pag-ubo at pagbahing gamit ang iyong braso o tissue. Pagkatapos ay itapon kaagad ito sa basurahan at hugasan ang inyong mga kamay. Madalas maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig at iwasan ang paghipo o paghawak sa iyong mata, ilong at bibig. Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto na mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang buhay ay biyayang ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Ang pagpapahalaga sa kalusugan ng katawan, damdamin at isipan ay nagsisilbing daan upang malinang sa atin ang kasanayang mahalin ang sarili at ang ating kapwa. Ikalawa, higit na maging makabuluhan ang ating buhay kung wala tayong iniindang sakit sa katawan at sa isipan. At ikatlo, handog ng Diyos ang ating buhay. Marapat lamang na ating itong ingatan at pahalagahan para sa sarili natin at sa mga taong nagmamahal at nagmamalasakit sa atin. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita niyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit lalo na ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang tungo ito sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang ating subukin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood dito sa FB Live, gamitin lamang ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Sabihin lamang ang tama kung ang mga gawain ay nagpapakita ng pag-iingat sa sarili at mali naman kung hindi ito nagpapakita ng pag-iingat. Unang katanungan, hinuhugasan ko ang aking kamay ng madalas. Sabi ni Irish, tama. Tingnan nga natin kung tama.
Magaling! Tandaan, maghugas ng kamay 20 segundo bawat beses. Pangalawang katanungan. Nakikipaglaro ako sa plaza habang maraming tao. Ang sabi naman ni Jade, mali. Tingnan nga natin. Magaling, Jade. Mali nga ang tamang sagot. Tandaan, iwasan ang maraming tao. Social distancing. At ikatlong katanungan, sa tuwing lumalabas ang aking nanay o tatay, nagsusuot siya ng face mask at face shield. Sabi naman ni Mark Kenneth, tama daw. Tingnan nga natin. Tama nga, magaling. Ikaapat na katanungan, nagbisikleta ako sa oval upang magpapawis dahil masama ang aking pakiramdam. Ang sabi ni Jake, mali. Tingnan nga natin. Tama, mali nga ang sagot. At ikalimang katanungan, ipinagdarasal ko na matapos na ang pandemya. Ang sagot ni Sire, tama. Tingnan nga natin. Magaling, Sire. Tama nga ang inyong sagot o ang iyong sagot. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin nyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ng patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang Ginoong Edward Joseph Orsilario, sumasahim papawid mula sa bayan ng Paniki, lalawigan ng Tarlac. Nagpapaalala, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. Project Shine Aral TarlakHenyo can also be viewed on Channel 100 of
Converge TV. Hello everyone, especially to our dear grade 4 learners who are joining us in this live broadcast on FB, TV, and radio. Good morning! I am Teacher Gwyneth Payumo, your teacher, broadcaster, and guide as you explore Science 4, broadcasting live from the municipality of Capas, Tarlac. For your questions and clarifications, just send them at 0912-195-2037. Again, that is 0912-195-2037. For those at the FB Live, just type in your messages at the comment box. This broadcast was designed to provide you with fun and meaningful opportunities, likewise to guide your adventure in Science 4. Always have in mind that science is the world of exploration, discovery, invention, and technology. Our competency for this week is compare and contrast the characteristics of different types of soil. We will discuss the nature of soil, its types, and characteristics. So, good luck and have fun! Let me first share with you the lesson objectives for the day. First is to identify characteristics of soil. Second is to enumerate factors affecting soil. And third, appreciate the role of soil in our surrounding. As we move through, please prepare yourself and your pen, paper, and learning module. And the title of the module that we will use for today is Science 4, Quarter 4, Module 1, Types and Characteristics of Soil. Yes, you heard it right. We are already on the last quarter for the school year 2021-2022. So, let's go! And before we start, let us check your prior knowledge about our topic for today. Kindly turn your module to page 2. Have your pen and paper ready for this activity. For the direction, choose the letter of the correct answer. Write them on your activity notebook. You are given 3 seconds to answer for each number. Again, that is for you to choose the letter of the correct answer and write them on your activity notebook. The statements will be read twice, so please listen attentively. Likewise, follow through your module. So, are you ready? Very good. Number 1. It is a small particle of rocks that contains decayed tiny organisms and plants. Again, it is a small particle of rocks that contains decayed tiny organisms and plants. Your choices: A, clay; B, loam; C, sand; and D, soil. Number 2, the kind of soil that is sticky when wet and has the finest texture. Again, the kind of soil that is sticky when wet and has the finest texture. Choices: A, clay; B, loam; C, humus; and D, sand. Number 3, it is a mixture of sand and clay. Next is number 3, it is a mixture of sand and clay. The choices: A, clay; B, loam; C, humus; and D, sand. Number 4, it is a dark color organic material which is made up of decaying plants and animals found in the uppermost layer of the soil. Again, it is a dark color organic material which is made up of decaying plants and animals found in the uppermost layer of the soil. Choices: A, clay; B, loam; C, humus; and D, sand. Number 5, the particles of this soil are coarse and loose. Again, the particles of this soil are coarse and loose.
A. Clay, B. Humus, C. Loam, and D. Sand. So, those are all the questions to check your prior knowledge on the topic. And now, I'm giving you 5 more seconds to finalize your answers. And that 5-second timer starts now. Pens up. Here are the answers. Number 1, D. Soil. 2. A. Clay. 3. B. Loam. 4. C. Humus. And 5. D. Sand. How was your scores? Well, it is fine if they are not good, since we are about to begin and discover more about them. Now, we would be having another activity. It is a review of the topic that was discussed by Teacher Risa last week. And the direction: write true if the statement is true and false if it is not. Please write your answers in your science notebook. Again, you will be writing true if the statement is true and false if it is not. I will be reading the question twice, and you may follow through your module on page 4. 3 seconds will be allotted time for you to answer. Ready? Let us start. Number 1, sound is produced through vibrations. Again, sound is produced through vibrations. Is it true or false? Time is up. What is the answer? The answer is true. Sound is produced through vibrations. Next number, we have number 2. Refraction happens as the light bends. Again, refraction happens as the light bends. True or false? The answer is true. Refraction happens as the light bends. Moving on to number 3. The bouncing of light is called reflection. The bouncing of light is called reflection. Okay, the answer for number 3 is true. The bouncing of light is called reflection. Number 4, all materials allow light to pass through them. Again, all materials allow light to pass through them. True or false? The answer is false. Not all materials allow light to pass through them. Number 5, sound wave is absorbed when it bumps a hard, smooth object. Again, sound wave is absorbed when it bumps a hard, smooth object. The answer is false. Sound wave is not absorbed when it bumps a hard, smooth object. Did you get all the correct answers? Perfect! We can now proceed to the next topic, which is all about soil. Have you tried watching or touching different types of soil? What have you noticed while looking or touching them? Do all types of soil have the same characteristics? You will be familiarized and enlightened as we move on to succeeding activities in this lesson. What is soil? Soil is the land part of the earth that we usually walk on. It is home to many living organisms like animals, plants, and humans. Soil also plays a vital role on the things that causes changes in the environment as it interacts with the existing elements in our surroundings and atmosphere. Soil is a mixture of minerals, dead and living organisms, air, and water. These 4 ingredients react with one another in amazing ways, making soil one of our planet's most dynamic and important natural resources. Soil is used by people in numerous ways. Because of this, it has many definitions. An engineer may view soils as a material upon which infrastructure is built, while a diplomat may refer to soil
as a nation's territory. In scientists' perspective, soil is the surface mineral and or organic layer of the earth that has experienced some degree of physical, biological, and chemical weathering. Soils are limited natural resources. They are considered renewable because they are constantly forming. Though this is true, their formation occurs at extremely slow rates. In fact, 1 inch of topsoil can take several hundred years or more to develop. Soil formation rates vary across the planet. The slowest rates occur in cold, dry regions, which is about 1,000 plus years, and the fastest rates are in hot, wet regions for several hundred years. But how do soils form? To understand soil further, let us discuss about its profile. Dig down deep into any soil, and you'll see that it is made of layers or horizons. Put the horizons together and they form a soil profile. Like a biography, each profile tells a story about the life of a soil. Kids, do you know that soil changes with age? As a soil ages, it gradually starts to look different from its parent material. That's because soil is dynamic. Its components, minerals, water, air, organic matter, and organisms constantly change. Some components are added, some are lost, some move from place to place within the soil, and some components are transformed into others. Soils differ from one part of the world to another, and even from one part of a backyard to another. They differ because of where and how they formed. Over time, five major factors control how soil is formed. They are climate, organisms, relief or the landscape, parent material, and time, or what we call as CLORP, CLORPT. But what makes soil a soil? There are different factors we have to look in soil. They are texture, structure, and color. Let us check on them one by one. First is a texture. The particles that make up soil are categorized into three groups by size. They are sand, silts, and clay. Sand particles are the largest and clay particles are the smallest. Although a soil could be all sand, all clay, or all silt, but that's rare. Instead, most soils are a combination of the three. The relative percentages of sand, silt, and clay are what gives soil its texture. A loamy texture soil, for example, has nearly equal parts of sand, silt, and clay. Moving on to the second factor, which is the structure. Soil structure is the arrangement of soil particles into small clumps called beds. Much like the ingredients in cake batter bind together to form a cake, soil particles bind together to form beds. Beds have various shapes depending on their ingredients and the conditions under which the beds form, like getting wet and drying out, freezing and thawing, and even people walking on or farming the soil affects the shapes of the beds. The last factor is color. Color can tell us about the soil's mineral content. Soils high in iron are deep orange-brown to yellowish-brown. Those with lots of organic material are dark brown or black. In fact, organic matter masks all other coloring agents. Color can also tell us how a soil behaves. A soil that drains well is brightly colored. One that is often wet and soggy has an uneven pattern of grays, reds, and yellows. What do soils do for us? Soils are amazing.
Life as we know it would not exist without them, as they provide countless services that benefit all humans: clean air and water, the clothes on our backs, habitat, and food for plants and animals are just a few things we thank soils for. These goods and services provided by the soils are called ecosystem services. So that is all about the soil. But hold on to your seats for the summary and the rest of the activities. For the wrap up of our lesson, soil is a mixture of minerals, dead and living organisms, air, and water. These four ingredients react with one another in amazing ways, making soil one of our planet's most dynamic and important natural resources. Soils are limited natural resources. They are considered renewable because they are constantly forming. Again, I repeat, soils are limited natural resources. They are considered renewable because they are constantly forming. When we say soil profile, these are layers of the soil that tells a story of how the soil is formed. Again, when we say soil profile, these are layers of the soil that tells a story of how the soil is formed. When it comes to soil color, remember that color can tell us about the soil's mineral content. Soils high in iron are deep orange-brown to yellowish-brown. Those with lots of organic material are dark brown or black. Now, to check if you learned something from our discussion, we would have another activity. This time, the direction is write yes if the statement is true and no if it is not. Write them on your science answer sheet or on your science activity notebook. Again, you'll have to write yes if the statement is true and no if it is not. Write them on your science answer sheet or science activity notebook. You are also given 3 seconds to answer every item. The questions would be read twice, so please listen attentively. Number 1. Soil structure is the arrangement of soil particles into small clumps called beds. Again, soil structure is the arrangement of soil particles into small clumps called beds. Is it yes or no? Timer starts now. Okay, what is the answer for number 1? It is yes, very good. Moving on to number 2. As soil ages, it gradually starts to look different from its parent material. Again, as soil ages, it gradually starts to look different from its parent material. Is it yes or no? For number 2, the answer is yes. As soil ages, it gradually starts to look different from its parent material. Did you get the correct answer? Nice! Number 3, soils are unlimited natural resources. Again, soils are unlimited natural resources. Is it a yes or no? The answer for number 3 is no. Soils are limited natural resources. Again, they are limited natural resources. Number 4, the particles that make up soil are categorized into 3 groups by size. They are sand, silt, and loam. Again, the particles that make up soil are categorized into 3 groups by size. They are sand, silt, and loam. Is it yes or no? The answer for number 4 is no.
The particles that make up soil are categorized into three groups by size. They are sand, silt, and clay. Number 5. Soil is a mixture of minerals, dead and living organisms, air, and water. Again, number 5. Soil is a mixture of minerals, dead and living organisms, air, and water. Is it yes or no? Number 5. It is yes. Soil is a mixture of minerals, dead and living organisms, air, and water. Did you get it right? Very good. Number 6. Soil is the land part of the earth that we usually walk on. Soil is the land part of the earth that we usually walk on. Is it yes or no? The correct answer for number 6 is yes. Soil is the land part of the earth that we usually walk on. Got it? Great. Number 7. Soil is used by people in numerous ways. Again, soil is used by people in numerous ways. Is it yes or no? The answer for the 7th question is yes. Soil is used by people in numerous ways. Number 8. Soil is considered renewable because they are constantly forming. Again, soil is considered renewable because they are constantly forming. Is it yes or no? Number 8 is yes. Soil is considered renewable because they are constantly forming. Number 9. Soil formation rates vary across the planet. The slowest rates occur in cold, dry regions, and the fastest rates are in hot, wet regions. Again, soil formation rates vary across the planet. The slowest rates occur in cold, dry regions, and the fastest rates are in hot, wet regions. Is it a yes or no? The answer for number 9 is yes. Soil formation rates vary across the planet. The slowest rates occur in cold, dry regions for about 1,000 plus years, and the fastest rates are in hot, wet regions for several hundred years. Number 10. Color of the soil can identify its age. Again, color of the soil can identify its age. Is it yes or no? For number 10, it is no. Color of the soil can identify its mineral content. How was it? Did you get a perfect score? Congratulations! And for those who are a bit short to perfect score, do not worry because we would still have another discussion about the soil on Wednesday, April 27, 2022, same time, same channel, and same module, which is Science 4, Quarter 4, Module 1, Types and Characteristics of the Soil. Now, for your homework, kindly do what's more, entitled Activity 1, Match and Learn, on page 10 of your module. The direction, match the pictures in column A to its name in column B. Write your answers in your science notebook. And also, please do read in advance the rest of the topics in our module. Always tune in to RTV Tarlac Channel 26, likewise over DZTC Radio Pilipino Tarlac 828 for your daily lessons on the air. And Project Shine Aral TarlakHenyo can also be viewed on Channel 100 of Converge TV. This has been your teacher broadcaster for Science Grade 4, Teacher Gwyneth A. Payumo. For in science, always follow your imaginations where it allows you to go. Thank you and God bless. Have a great day ahead.
ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam nyo na, yan ang longest basketball match. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Wonderful and happy morning, grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, live here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac. Join me in this 25-minute pool of learning. I am Ricardo Maglalang from Paniki North Central Elementary School, Municipality of Paniki, your teacher broadcaster in mathematics grade 4, saying, good morning learners, good morning parents. We are now on the first week of the fourth quarter. How are you today, my dear matatalinong learners? Well, I hope you are all doing great and always great. I am sure that you're all excited and ready on our lesson this morning. Before we begin, I will give you a few seconds to get the things that you will use. Your compendium, paper, and pen to use. Please settle down and let's get started. For today's lesson, you are going to learn finding the area of irregular figures made up of squares and rectangles. Everything around us forms shapes. Buildings are rectangle in shape. Fruits are mostly circle and triangle, and many others. But have you tried to find out more on shapes? If you are interested, let's explore more and enjoy. In this lesson, you will learn how to find the area of irregular figures made up of rectangles and squares. Open your Mathematics Grade 4 Compendium of Notes on page 3. But before that, let's have a drill. Here is the direction. Count the number of squares inside each shape. Choose the letter of the correct answer. Figure 1. Is it A, 24? B, 26, C, 28, and D, 30. The correct answer is letter C, 28. For figure 2, is it A, 12, B, 11, C, 10, or D, 9? The correct answer is letter B, 11. For figure 3, is it A, 22, B, 23, C, 24, or D, 25? The correct answer is letter
D. 25. For figure 4, is it A. 44, B. 46, C. 48, D. 50? The correct answer is 44. And for the last figure, figure 5, is it A. 38, B. 36, C. 34, or letter D. 32? The correct answer is letter B. 36. What you have answered is all about area. What is an area and how it is measured? Area is the number of unit squares that cover the surface of a figure. And area is measured in square units such as square centimeters and square meters. Let's have a review about the area formula of rectangle and square. What is the area formula of rectangle? The area formula of rectangle is length times width, or A is equal to L times W. What about the area formula of square? The area formula of square is area equals side times side, or A is equal to S squared, or S times S. Okay, let's have another drill. Find the area of the following figures. For figure 1, the side length is 5 centimeters. What is its area? The area of the figure is equal to 25 square centimeters. Next, figure 2. The length is 8 centimeters and the width is 5 centimeters. What is its area? Correct. The area of the figure is equal to 40 square centimeters. Figure 3. The side length is 10 meters. What is the area of the figure? Correct. The area of the figure is equal to 100 square meters. Figure 4. The length is 6 meters and the width is 15 meters. What is its area? Very good. The area of the figure is equal to 90 square meters. And for the last figure, figure 5, the side length is 22 centimeters. What is the area of the figure? Very good. Its area is equal to 484 square meters. Let us read word problem number 1. Alexa and her classmates made a miniature flower garden as their project in an EPP subject to be presented in front of the class. After they presented their project, she mentioned that the area of the miniature garden is illustrated below. Find the area of their miniature garden. Number 1 question. What can you say about the shape in their miniature flower garden? Yes, the shape of the figure is irregular. It is made up of square and rectangles. Question number 2. Looking at the shape of their miniature flower garden,
how will you find its area? Correct. Area of irregular figures can be determined by dividing the figure into squares and rectangles. To find the area of a irregular figure, which is combination of rectangles and squares, we find the area of each figure separately and then add them to find the total area. And number 3 question, in how many ways can you find its area? Awesome! You can find its area using the following 2 ways. We have solution 1. There are 2 rectangles formed, labeled A and B. And then, we will find the area of the individual shapes. Step 1. Find the area of rectangle A, where A is equal to length times width, and your length is 3 centimeters, while the width is 5 centimeters. So 3 times 5 equals 15 square centimeters. And then step 2, we will find the area of rectangle B, where A is equal to length times width. Then the length is equal to 5 centimeters, while the width is equal to 18 centimeters. And the area of rectangle B is equal to 90 square centimeters. And for step 3, we will add the area of rectangle A with the area of rectangle B to find the area of the irregular figure. So for area of rectangle A, we have 15 square centimeters, while the area of rectangle B is 90 square centimeters. Therefore, 15 plus 90 is equal to 105 square centimeters. So therefore, the area of the miniature flower garden is equal to 105 square centimeters. Next, we have solution 2 or illustration 2. We will divide the irregular figure into 3 shapes. Then, we will label them, or we will label the 2 rectangles as A or rectangle A and rectangle B. And 1 square, we will label it as labeled C. Then, let us now find the area of the individual shape. This is the illustration of rectangle A. Step 1. Let us find the area of rectangle A. Again, A is equal to length times width. So the length is 5 centimeters, while the width is 8 centimeters. 5 times 8 equals 40 square centimeters. Then, rectangle B. That is step 2. So again, the area of rectangle is equal to A equals L times W, where length is equal to 8 centimeters and width equals 5 centimeters. So 8 times 5 equals 40 square centimeters. And lastly, the illustration of square C. So step 3, let us find the area of square C. So A is equal to S squared, or S times S, where the side length of the square is 5 centimeters. Therefore, 5 times 5. So 5 times 5 equals 25 square centimeters. Therefore, the area, or step 4, let us now move or go to step 4, where the area of the miniature flower garden is equal to area of rectangle A plus area of rectangle B plus area of square C.
where the area of rectangle A is equal to 40 square centimeters. The area of rectangle B is also 40 square centimeters plus the area of square C, which is 25 square centimeters. Therefore, the area or the total area of the irregular figure is equal to 105 square centimeters. So the area of the miniature flower garden is equal to 105 square centimeters. Let's try another word problem. Jillian wants to buy a rice field in the province. She would like to know the area of the rice field. Can you help Jillian find the total area of the rice field below? Okay, solution 1. To solve the problem, let's divide the figure into square and rectangle and label them as square A and rectangle B. So again, step 1. Let us find the area of square A, where the area is equal to S squared or S times S, where the side length of the square is 10 meters. So we have 10 times 10 equals 100 square meters. And then, step 2. Let us find the area of rectangle B. Again, the area of rectangle is equal to L times W, where the L is equal to 8 meters and the width is equal to 15 meters. So we have 8 times 15 is equal to 120 square meters. And lastly, for step 3, let us find the area of the irregular figure, which is equal to area of square A plus area of rectangle B, where the area of square A is equal to 100 square meters, while the area of rectangle B is equal to 120 square meters. So to sum it up, 100 plus 120 is equal to 220 square meters. Then, let's try another illustration. Let us divide the figure into 2 rectangles and label them as rectangle A and rectangle B. Then, step 1. Let us find the area of rectangle A, where A is equal to length times width. So, the length of the rectangle A is equal to 8 meters, while the width of the rectangle A is equal to 25 meters. Therefore, their area is 8 times 25 equals 200 square meters. Then, step 2. Let us find the area of rectangle B, where A is equal to length times width. So the length of rectangle B is equal to 2 meters and its width is equal to 10 meters. Therefore, the area of rectangle B is equal to 20 square meters. And finally, step 3, let us add the area of rectangles A and B, where the area of rectangle A is equal to 200 square meters and the area of rectangle B is equal to 20 square meters. Therefore, 200 plus 20 is equal to 220 square meters. So the area of the rice field is also 220 square meters. And then we have the last example, problem 3. We will divide the irregular figure into 2 rectangles
And let us label them as rectangle A and rectangle B. We will now get the area of each individual shape. So we start with step 1, or the area of rectangle A. So rectangle A is equal to A equals L times W, where length of the rectangle A is equal to 12 centimeters, while its width is 6 centimeters. So 12 times 6 equals 72 square centimeters. And then, step 2, let us find the area of rectangle B, where A is equal to L times W, and length is equal to 5 centimeters, while the width is equal to 10 centimeters. So 5 times 10 equals 50 square centimeters. And that is the area of rectangle B. And lastly, step 3, the area of the irregular figure, which is equal to area of rectangle A plus the area of rectangle B. Area of rectangle A is equal to 72 square centimeters, and the area of rectangle B is equal to 50 square centimeters. So 72 plus 50 is equal to 122 square centimeters. So therefore, the area of the irregular figure is equal to 122 square centimeters. Let's wrap up of what you have learned today. How will you find the area of irregular figure? Area of irregular figures can be determined by dividing the figure into squares and rectangles. To find the area of a irregular figure, which is a combination of rectangles and squares, we find the area of each figure separately and then add them to find the total area. Let's do the following activity. Here is the direction. Find the area of the following irregular shapes. Write your answer or choose the letter of the correct answer. For number 1, I will give you 5 seconds to answer. Go! The correct answer is letter D. Next, figure 2. Is it A, 58 square centimeters? B, 56 square centimeters? Letter C, 54 square centimeters? Or letter D, 52 square centimeters? Go! The correct answer is letter C, 54 square centimeters. For figure 3, is it A, 56 square centimeters? B, 55 square centimeters? Letter C, 54 square centimeters? Or letter D, 53 square centimeters? Go! The correct answer is letter B, 55 square centimeters. For number 4, is it A, 108 square meters? Letter B, 106 square meters? Letter C, 104 square meters? Or letter D, 102 square meters? Go! The correct answer is letter A, 108 square meters. Number 5. Is it A, 143 square meters?
B. 145 square meters. Letter C. 147 square meters. Or letter D. 149 square meters. Go! The correct answer is letter C, 147 square meters. And finally, number 6, is it A, 33 square meters? Letter B, 31 square meters? Letter C, 28 square meters? Or letter D, 26 square meters? Go! The correct answer is letter C, 28 square meters. Good job! I know that you have answered most of the items correctly. For your mastery of the lessons we have discussed today, do more practice exercises on your mathematics worksheet on pages 3 to 7. That's all for today. I hope you have learned much. Thank you for listening. I am Ricarte B. Magalang from the Municipality of Paniki, your mathematics grade 4 anchor teacher for today. Laging tatandaan, basta batang Tarlac Henyo, matalino. Keep safe everyone. Until next time. Bye. Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na! Yan ang Balanggiga Bells. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga rin, lalong-lalo na sa mga mag-aaral na nasa ika-4 na baitang na kasalukuyang nakikinig sa ating himpilan. Welcome sa ating Project Shrine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26. Gayon din sa Converge Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Teacher Jessa, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa ating talakayan sa loob ng 25 minuto. Bago tayo magsimula sa mga gawain para sa araw na ito, atin munang isaisip at isagawa ang ating classrooms. Mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. Siyempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong mga papel at panulat.
Siguraduhin kayo ay nasa komportableng lugar at iwasan ang anumang bagay na makakapinsala sa inyong pag-aaral. Kamusta na kayo mga bata? Handa na ba kayong tuklasin ang bagong kaalaman? Palagi ninyong pakatatandaan na sa oras tayo ay dapat ligtas. Lalo na sa panahong ito ng may pandemya. Sa ating aralin sa araw na ito, kung kayo ay may mga katanungan o nais maliwanagan, maaaring mag-message sa ating chat box. Magbalik-aral muna tayo. Bago tayo magsimula sa ating bagong aralin, maaari bang bigyan ninyo ng angkop na pamagat ang tekstong aking babasahin? Narito ang teksto. Napakinggan ni Lourdes sa radyo na may paparating na malakas na bagyo sa darating na Miyerkules. Kaya sinabihan niya ang kanyang ina na mag-imbak ng pagkain at malinis na inumin. Maghanda ng mga kandila at posporo na maaaring gamitin pag nawalan ng kuryente. At patuloy na maging mahinahon at magbantay sa mga balita. Ano-ano ang maaaring pamagat ng tekstong aking binasa? Tama, maaaring paghahanda sa bagyo. Tama, maaari din namang ang paghahanda ni Lourdes sa paparating na bagyo. Mahusay mga bata, binabati ko kayo sa inyong aktibong pakikilahok. Sa araw na ito, ating tatalakayin ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari ayon sa tekstong napakinggan na may mga hudyat na salita na una, pangalawa, sumunod at panghuli. Mga bata, pakinggan ninyo ang isang kwentong aking babasahin na may pamagat na ang magkakaibigan. May 4 na magkakaibigang sina Ana, Joy, Nelly at Mark. Gaya ng ibang bata, mahilig silang maglaro pagkagaling sa paaralan. Isang araw, napagkasunduan nilang mamasyal at magbisikleta sa parke. Habang nagbibisikleta, napansin ni Nelly ang isang malaking karatula na nakaharang sa kanilang daraanan. Si Mark ang nagbasa ng nakasulat sa karatula. Babala, hindi maaaring magbisikleta sa parkeng ito ng parke. Kasalukuyan itong inaayos at basa pa ang semento. Maglaro na lamang sa kabilang parte ng parke, malapit sa tarangkahan, ang basa ni Mark. Sundin natin ang sinasabi sa karatula, wika ni Mark. Sang-ayon kami, usal ni na Joy at Nelly. Tanging si Ana ang nais pa sanang tumanggi, sapagkat mahilig talaga siyang magbisikleta. Maya-maya pa'y pinayuhan ni sila ng gwardiya ng parke na umuwi na dahil isasara muna pansamantala ang parke sa araw na iyon. Napag-alaman nilang may batak na nakaapak sa basang semento at bahagyang nasaktan dahil sa pagsuway sa babalang nakasulat sa karatula. Nagulat ang magkakaibigan at natutuhan nilang lahat ang halaga ng pagsunod sa mga babala. Umuwi na silang lahat at ikwento nila ang mga nangyari sa kani-kanilang mga magulang. Mga bata, atentibo kayong nakinig sa ating kwento? Kung ang sagot ninyo ay opo, natutuwa akong malaman iyan. At dahil dyan, naniniwala akong masasagot ninyo ng basto ang mga katanungan tungkol sa kwento. Para sa unang tanong, sino-sino ang magkakaibigan? Kung ang sagot ninyo ay ang magkakaibigan ay sina Ana, Joy, Nelly at Mark, mahusay. Para sa pangalawang tanong, ano ang napagkasundoang gawin ng magkakaibigan isang araw? Kung ang sagot ninyo ay ang napagkasundoan nilang gawin ay mamasyal at magbisikleta sa parke, magaling! Wasto ang inyong sagot.
Para sa pangatlong tanong, ano ang napansin ng kaibigan nilang si Nelly habang nagbibisikleta? Kung ang sagot ninyo ay napansin niya ang malaking karatulang nagbabawal sa kanilang magbisikleta sa isang parte ng parke, tumpak kayo mga anak! Magaling! Para sa pang-apat na tanong, sumunod ba sila sa babalang nakasulat sa karatula? Kung ang sagot ninyo ay opo, sumunod sila sa babalang hindi maaaring magbisikleta sa parteng ito ng parke, kasalukuyan itong inaayos at basa pa ang semento. Tama ang sagot ninyo mga anak! Mahusay! At sa panghuling tanong, paano natututo sa halaga ng pagsunod sa mga babala ang maglan? Kung ang sagot ninyo ay natuto sila sa karanasan ng batang bahagyang nasaktan dahil sa pagsuway sa babalang nakasulat sa karatula, magaling mga anak! Wasto ang inyong sagot. Dapat laging sumunod upang hindi mapahamak. Ang isang kwento o teksto ay may tamang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari. Ang maayos na paraan ng paglalahad o pagbabasa ng isang kwento o teksto ay mahalaga sa lubos na pagkaunawa sa binabasang kwento. Ang pangyayari o hakbang ay inaayos ng may pagkasunod-sunod ayon sa panahon, kahalagahan ng isang ideya, kaalaman, konsepto, impormasyon, gawain o pangyayari sa isang konsepto. Halimbawa ng mga salitang ginagamit sa pagsasalaysay o pagkakasunod ng mga pangyayari sa kwento ay una, pangalawa, sumunod at panghuli. Pag-aralan natin ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari ayon sa kwentong napakinggan na may pamagat na ang magkakaibigan. Gagamit tayo ng mga hudyat na salita na una, pangalawa, sumunod, at panghuli. Alin-alin sa mga pangungusap na ito ang una, pangalawa, pangatlo, sumunod, at panghuling naganap sa kwento? Tama! Ito ang unang naganap sa kwento. Ang 5 magkakaibigan ay namasyal at nagbisikleta sa parke pagkagaling nila sa paaralan. Ano naman kaya ang susunod dito? Tama! May nakita silang karatula na nagbabawal sa kanilang magbisikleta sa isang bahagi ng parke. Ano kaya ang pangatlong naganap sa kwento? Magaling! Napagkasunduan ng magkakaibigang sumunod sa babalang nakasaad sa karatula at masaya silang nagbisikleta sa parke. At ang sumunod ay may batang hindi sumunod sa babalang nakasulat sa karatula kaya isinara ang parke. Ang huli, natutuhan nilang lahat ang halaga ng pagsunod sa mga babala. Ito ang wastong pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwentong inyong napakinggan. Una, ang 5 magkakaibigan ay namasyal at nagbisikleta sa parke pagkagaling nila sa paaralan. Pangalawa, may nakita silang karatula na nagbabawal sa kanilang magbisikleta sa isang bahagi ng parke. Pangatlo, napagkasunduan ng magkakaibigang sumunod sa babalang nakasaad sa karatula at masaya silang nagbisikleta sa parke. Sumunod, may batang hindi sumunod sa babalang nakasulat sa karatula kaya isinara ang parke. Panghuli, natutuhan nilang lahat ang halaga ng pagsunod sa mga babala. Pinapahanga ninyo ako sa inyong mahusay na
partisipasyon sa ating aralin sa araw na ito. Upang patuloy na mahasa ang inyong kalaman sa ating aralin ngayon, umpisahan na nating sagutan ang mga gawain sa Learning Activity Sheet. Para sa unang gawain, isulat ang bastong hudyat na nakasulat sa loob ng kahon upang mapagsunod-sunod ang mga pangyayari ayon sa aking kwentong babasahin. Isulat ang tamang sagot sa patlang. Makinig ng mabuti mga bata. Si Mila ang huwarang bata. Nag-aaral ng mabuti si Mila kaya halos matataas ang nakuha niyang marka sa unang markahang pagsusulit na ibinigay ng kanyang guro. Bunga nito ay nakamit niya ang unang karangalan sa unang quarter. Dahil dito, labis ang kaligayahan na nadarama ng kanyang tatang Lito at nanang Josie. Wala na silang mahihiling pa sa Panginoon dahil biniyayaan sila ng anak na napakabait at napakasipag mag-aral. Dahil dito, naging mabuting halimbawa si Mila sa kanyang nakababatang kapatid at iba pang bata sa kanilang baryo. Nais din nilang tularan si Mila sa kasipagan nito sa pag-aaral. Buhat ng tumanggap ng iba't ibang karangalan si Mila, naging kilala siya sa kanilang paaralan at marami ang humanga sa kanya na kapwa niya mag-aaral. Dahil dito, mas lalo pang pinag-usayan ni Mila ang kanyang pag-aaral. Nais niyang maging mabuting halimbawa sa kapwa niya kabataan. Naunawaan ba ninyo ang napakinggan ninyong kwento? Kung gayon, isulat na ninyo ang bastong hudyat na nakasulat sa loob ng kahon upang mapagsunod-sunod ang mga pangyayari. Isulat ang tamang sagot sa patlang. Narito ang mga pangyayaring pagsusunod-sunurin. Sa unang bilang, lalo pang pinag-usayan ni Mila ang kanyang pag-aaral dahil nais niyang mas maging mabuting halimbawa sa kapwa niya kabataan. Pangalawang bilang, tumanggap ng iba't ibang karangalan si Mila at naging kilala siya sa kanilang paaralan. Pangatlong bilang, nag-aral ng mabuti si Mila kaya halos matataas ang nakuha niyang marka. Pang-apat na bilang, labis ang kaligayahan na nadarama ng kanyang tatang Lito at nanang Josie. Panlimang bilang, nakamit niya ang unang karangalan sa unang quarter. Tapos na ba kayo mga bata? Kung gayon, ibigay na natin ang tamang sagot. Sa unang bilang, ang tamang sagot ay panghuli. Sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay sumunod. Sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay una. Sa ikaapat na bilang, ang tamang sagot ay pangatlo. Sa panglimang bilang, ang tamang sagot ay pangalawa. Nakuha ba ninyo ang mga tamang sagot? Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Handa na ba kayo sa isa pang gawain? Para sa ikalawang gawain, pakinggang mabuti ang kwento at sagutan ang mga tanong. Idugan ang letra ng tamang sagot. Narito ang teksto. Ang masipag at matulunging bata. Masaya ang mga bata sa silid-aralan. Malapit na ang oras ng uwian, kaya abala ang lahat sa paghahanda ng kanilang mga kagamitan. Tinulungan ni Jervin ang kanyang guro sa paglilinis ng kanilang silid bago siya umuwi. Habang naghihintay siya, ay nakita niya ang tricycle na lumabas ang nanay ng kanyang kaklase na karga-karga ang kanyang anak.
Kitang-kita niya na nahihirapan na ang mag-ina. Ilang minuto pa ang lumipas ay dumating na ang tricycle na susundo sa kanya. Sasakay na sana siya, subalit nakita niyang umiiyak na ang kanyang kaklase sa sobrang sakit ng tiyan. Pinasakay niya ang mag-ina at sinabihan ang driver na ihahatid muna nila ang dalawa sa kanilang bahay. Alam niyang kailangan ng mag-ina na makauwi agad ng bahay. Masaya siyang nagkwento sa kanyang inay sa ginawa niyang pagtulong sa mag-ina. Natuwa ang kanyang ina sa kanyang ginawa. Mga bata, atentibo ba kayong nakinig sa ating kwento? Kung ang sagot ninyo ay opo, magaling! At dahil dyan, naniniwala akong masasagot ninyo ulit ng wasto ang mga katanungan tungkol sa kwento. Kung kayo ay nakasubaybay sa ating Facebook livestream, ilagay ninyo ang inyong mga sagot sa comment box. Para sa unang tanong, alin sa mga pangungusap ang pangalawang pangyayari sa kwento? Inuulit ko, alin sa mga pangungusap ang pangalawang pangyayari sa kwento? A. Natuwa ang kanyang inay sa kanyang ginawa. B. Dumating ang tricycle na susundo sa kanya. C. Nakita ni Jervin na lumabas ng paaralan ang nanay ng kanyang kaklase na karga-karga ang anak. E. Ang lahat ay abala sa paghahanda ng kanilang kagamitan. Kung ang sagot ninyo ay letrang C, nakikita ni Jervin na lumabas ng paaralan ang nanay ng kanyang kaklase na karga-karga ang anak, tama ang inyong sagot. Para sa pangalawang tanong, ano ang huling nangyari sa kwento? Inuulit ko, ano ang huling nangyari sa kwento? A. Masaya ang mga bata habang naghihintay ng uwian. B. Ikunento niya sa kanyang ina ang ginawa niyang pagtulong sa mag-ina. C. Lumabas ang nanay ng kanyang kaklase na karga ang anak. D. Sumakay sa tricycle ang mag-ina. Kung ang sagot ninyo ay letrang B, ikunento niya sa kanyang ina ang ginawa niyang pagtulong sa mag-ina. Iyan nga ang tamang sagot. Pangatlong bilang. Bago siya umuwi ay tinulungan niya ang kanyang guro sa paglilinis ng silid-aralan. Ano ang sumunod na nangyari? Inuulit ko, bago siya umuwi ay tinulungan niya ang kanyang guro sa paglilinis ng silid-aralan. Ano ang sumunod na nangyari? A. Inihatid nila ang mag-ina sa kanilang bahay. B. Habang siya ay naghihintay ng kanyang sundo, nakita niya ang papalabas na mag-ina. C. Masaya ang mga bata habang naghihintay ng oras ng uwian. D. Inihatid nila ang kanyang kaklase na sumasakit ang tiyan. Kung ang sagot nyo ay letrang na niya ang papalabas ng mag-ina, ang unang nangyari sa kwento. A. Ang lahat ay masayang naghihintay sa oras para umuwi. B. Ikunento niya sa kanyang nanay ang nangyari kung bakit hindi sila agad nakauwi. C. Pinasakay niya sa tricycle ang kanyang kaklase at ang nanay nito. D. Nakita niyang lumabas ng paaralan ang mag-ina habang hinihintay niya ang kanyang do. Ang sagot nyo ay letrang A, ang lahat masayang naghintay ng oras para umuwi. Mahusay! Para sa panglima at panghuling katanungan, kung ikaw si Jervin, ano ang iyong gagawing nakita mong sitwasyon? Inuulit ko, ikaw si Jervin,
Ano ang iyong gagawin sa nakita mong sitwasyon? A. Hindi ko sila papansinin. B. Uuwi na lang ako. C. Tutulungan ko din ang nangangailangan ng tulong. D. Sasabihin ko sa iba kong kaklase na tulungan nila ang mag-ina. Kung ang sagot nyo ay letrang C, tutulungan ko din ang nangangailangan ng tulong, tama! Talaga nga namang nakinig kayo ng mabuti. Mga bata, mahalagang tandaan natin ang mga paraan sa pagsusunod-sunod ng mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Una, pakinggang mabuti ang teksto sa pamamagitan ng pakikinig sa tekstong binasa o binabasa, maaari mong malaman kung ano ang mahalagang pangyayari na naganap dito. Pangalawa, unawaing mabuti ang teksto. Ang tamang pag-unawa sa bawat nilalaman ng isang teksto ay makakatulong upang mapagsunod-sunod mo ng wasto ang mga nilalamang impormasyon ng isang teksto. Para naman sa karagdagang gawain, isulat kung ano-ano ang mga dapat mong gawin upang makaiwas sa sakit na COVID-19. Gumamit ng mga hudyat na salita sa pagkasunod-sunod ng pangyayari. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa Filipino Grade 4. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episodes ng ating mga aralin sa Filipino. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa ating FB page o kaya ay mag-comment sa ating FB live broadcast. Maaari pa din kayong magpadala ng inyong mga katanungan sa ating messenger group chat. Ang inyong mga tanong ay aming sasagutin sa abot ng aming makakaya. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating Project TV RBI School on Air. Ito ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito. Teacher Jessa na nagsasabing, walang gawaing mahirap sa batang pursigido sa pangarap. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac,
DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at TARLAK Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, sa Converge Cable Channel 100 at sa bayang napakikinggan sa 828 AM DCTZ Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at ang pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang iyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Ginang Resely Maria Teresa M. Maniti, sumasahing papawid sa bayan ng Concepcion, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng tunay na pagmamahal sa kapwa. Binabati ko kayong mga anak dahil natapos na natin ang ikatlong markahan. Bago tayo magtungo sa ikapat na markahan, ay nais kong magbalik na muna tayo sa mga natutuhan ninyo noong quarter 3.
Naalala pa ba ninyo ang mga paksang ating napag-aralan noong nakaraang quarter? Kung ang iyong sagot ay opo, mahusay. Natalakay natin ang mga kanais-nais na pagaliang Pilipino katulad ng pakikisama sa kapwa, pagtulong at pakikilahok sa bayanihan at magiliw na pagtanggap ng mga panahuhin. Nakapagmalas din tayo ng pagkamalikhain sa pagbuo ng sayaw, awit at sining gamit ang makabagong teknolohiya. Nalaman natin ang kahalagaan ng pagkikilahok at pagkikibahagi sa mga gawaing may mabuting layunin. Nagabayan din tayo sa masusi at matalinong pagpapasya para sa ating kaligtasan, lalo na ating napapanood at nababasa at pagsunod sa mga alintuntuning pangkaligtasan patungkol sa pangingat sa sunog at mga kalamidad. Napag-usapan natin ang pagiging responsableng tagapangalaga ng kapaligiran sa pamamagitan ng pagkikiisa sa mga programang pangkalikasan, lalo na laban sa mga illegal na gawain. Nalaman din natin ang kahalagan ng pagkikiisa sa pagpapatupad ng mga batas patungkol sa kalinisan, kaligtasan, kalusugan at kapayapaan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa ng mga anak sa ating unang aralin para sa ika-4 na markahan na may pamagat na pagmamahal sa kapwa ko, alay ko sa Diyos. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Tara, simulan na natin. Alamin natin ang mga salitang tinutukoy sa pamamagitan ng mga larawan. Para sa unang salita, ito ay isang uri ng damdamin na kung saan ito ang nagbibigay ng dahilan kung bakit gusto natin gumawa ng mabuti sa iba. Ano kaya ang salitang hinahanap dito? Magaling mga anak, ang salitang ating hinahanap ay pagmamahal. Ang pagmamahal ay isang uri ng damdamin na kung saan ito ang nagbibigay ng dahilan kung bakit gusto natin gumawa ng mabuti sa iba. Para sa susunod na larawan, ito ang mga tao sa ating paligid na nakakasalamuhan man natin o hindi. Mahusay, ang sagot ay kapwa. Ito ang mga tao sa ating paligid na nakakasalamuhan man natin o hindi. Kabilang dito ang ating pamilya, kaibigan, kapitbahay, mga guro, nurse, doktor, tindera, magsasaka at iba pa. Mga anak, ang mga salitang pagmamahal at kapwa ay may kinalaman sa ating aralin sa araw na ito dahil ating tatalakayin ang pagmamahal sa kapwa. Alam ba ninyo, mga anak, ang ibig sabihin ng pagmamahal sa kapwa? Para sa mga nanonood sa Facebook Live, maaari niyong i-type ang inyong sagot sa comment section at kung kayo ay nanonood sa telebisyon o nakikinig sa radyo, maaari niyong isulat ang inyong sagot sa inyong papel. Magaling mga anak, ang pagmamahal sa kapwa ay ang pagpapakita ng malasakit, paggalang, at pagrespeto sa kanila. Bakit kailangan natin mahalin ang ating kapwa? Nararapat na mahalin natin ang ating kapwa dahil ito ay isang mahalagang utos ng Diyos na ibigin natin ang ating kapwa gaya ng pag-ibig natin sa ating sarili. Wala nang ibang utos ang hihigit pa dito. Ang pagtulong at malasakit natin sa kapwa ay sumisimbolo sa ating pananampalataya at pagmamahal natin sa Diyos. Kaya magmahalan tayo dahil kailangan natin ang isa't isa dahil walang sinuman
ang nabubuhay para sa sarili lamang. Tayo ay may mahalagang papel na ginagampanan sa buhay ng bawat isa. Nabubuhay tayo para maglingkod sa Diyos at sa kapwa at hindi sa sariling kapakanan lamang. Ngayon naman ay ating basahin o pakinggan ang tulang aking sinulat na may pamagat na Ang Tunay na Pagmamahal. Ngunit bago tayo magsimula, ay nais ko munang itanong sa inyo, mga anak, paano natin masabi kung tunay ang ipinapakitang pagmamahal sa kapwa? Ang sagot sa tanong ay malalaman natin pagkatapos nating binasa ang tula. Tunay na Pagmamahal ni Ginang Resely Maria Teresa M. Maniti. Ang pag-ibig ng Diyos sa tao'y walang kapantay. Lahat ng pagpapala ay kanyang ibinigay. Ang tunay na pagmamahal, hiling niya ating ding ialay. Sa ating kapwa ipakita natin tayo tumulong at gumabay. Pagtulong ng bukal sa puso at walang hinihintay na kapalit, walang kondisyon o personal na interest na nakakabit. Maging instrumento tayo para ang kapwa natin sa Diyos ay mapalapit. Magtiwala sa Diyos, sa Kanya tayo'y laging kumapit. Mabuting pakikipagkapwa-tao'y ipangaral. Pag-ibig natin sa Diyos at sa kapwa ipairal. Kung ang bawat isa ay magpapakita ng tunay na pagmamahal, tayo'y mabubuhay ng payapa at banal. Mga anak, nakinig ba kayo ng mabuti sa ating tula? Kung oo, magaling. Ngayon, ay sagutin natin ang mga sumusunod na katanungan. Unang tanong, ano ang hiling ng Diyos sa mga tao? Kung ang sagot nyo ay hiling ng Diyos na mag-alay tayo ng tunay na pagmamahal sa kapwa, kagaya ng pagmamahal at pagpapalang ibinigay niya sa atin sa pamamagitan ng pagtulong at paggabay sa ating kapwa, magaling. Ikalawang bilang, ano ang ibig sabihin ng tunay na pagmamahal? Ang sagot nyo ba ay, ito ang pagtulong at pagmamalasakit sa kapwa ng bukal sa puso at walang halong personal na interes, kusang loob, walang hinihintay na kapalit o kondisyon. Ikatlong tanong, paano makatutulong ang pagpapakita ng tunay na pagmamahal sa kapwa upang ang tao ay mabuhay ng payapa at banal? Tama. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng tunay na pagmamahal ay may iwasan na ang pagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan dahil ang tanging hangad ng lahat ay kabutihan. Kung ngayon pa lamang mga anak ay may sasapuso at may sasagawa ninyo ang ganitong konsepto ng pagpapakita ng tunay na pagmamahal sa kapwa, ay magiging masaya at payapa ang inyong buhay sa hinaharap. Ngayon naman, paano natin may papakita ang tunay na pagmamahal sa ating kapwa? Maaring iba-iba tayo ng paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa ating kapwa, pero iisa lang ang ating nais. Yon ay may paramdam sa ating kapwa kung gaano sila kahalaga. Narito ang ilan sa mga halimbawa ng mga paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa ating kapwa. Una, pagpapakita ng pagmamahal sa pamilya. Tama. Kailangan ay umpisahan muna natin ang pagmamahal sa loob ng tahanan. Ang ating pamilya ang isa sa pinakamagandang regalo ng Diyos sa atin. Ang ating pamilya ang nagsisilbing gabay, inspirasyon, at katuwang natin habang buhay. Mahalin at igalang natin ang ating mga magulang. Isa rin itong utos ng Diyos. Magbigay galang sa ating mga magulang sa pamamagitan ng pagmamano, pagsasabi ng po at opo,
Pagsunod sa kanilang utos, may papakita natin ang ating pagmamahal sa pamamagitan ng pagpapasalamat, pagyakap, at pagpapakita ng magandang pag-ugali. Sigurado kong mga anak na gaano man napagod ang inyong mga magulang sa trabaho, ay agad itong mawawala ng dahil sa inyo. Magpakita ng pangunawa at kagandang asal sa ating mga kapatid. Kumusta ang relasyon mo sa kanila? Kung ikaw ang nakatatanda sa iyong mga kapatid, alagaan mong iyong nakabatang kapatid kapag wala o abala ang iyong mga magulang. Huwag mo silang hayaang masaktan. Kung sila ay makulit, malikot, ay habaan mo ang iyong pasensya at unawain mo sila. Kung ikaw naman ay mas bata sa inyong magkakapatid, ay igalang mo at mahalin din ang iyong ate at kuya kagaya sa iyong mga magulang. Uwasan ninyo ang mga bagay na magiging sanhi ng hindi pagkakaunawaan. At kung may di pagkakaunawaan, ay matutong magpatawad at agad ayusin ang problema. Sa loob ng tahanan, unang nahuhubog ang pagmamahalan, kaya ating ayusin ang ating relasyon at pagkikisama sa ating pamilya upang sa ganon lalo pa nating mapalawak ang pagmamahal sa kapwa. Susunod, pagbibigay ng tulong lalo na sa oras ng pangangailangan. Naranasan mo na bang ikaw ay makatulong? Nakapakasarap ito sa pakiramdam, di ba mga anak? Responsibilidad at pananagutan natin ang isa't isa. Sadyang itinanim ng Diyos sa puso ng tao ang pagtulong at malasakit. Ang pagtulong, maliit man o malaki, ay pagtulong pa rin. Tumulong ng ayon sa kakayanan. Halimbawa, may mga nasunugan o nasalanta ng bagyo. Maaari kang magbigay ng pagkain, damit, at iba pang bagay na kanilang kailangan na kayang mong ibigay sa kanila. Maraming uri ng tulong ang maaari nating gawin. Minsan, hindi lang material na bagay ang tulong na pwede nating maibigay sa ating kapwa, kagaya ng pagbabahagi ng ating kaalaman sa ating kapwa upang maging inspirasyon sa iba upang malinang din ang kanilang talento. Iba pang halimbawa ay pagpapakitang ng malasakit sa kapwa tulad ng pagtulong sa matandang tatawid sa kalsada, pagbibigay ng tulong sa mga pulubi. Huwag nating palalagpasin ang mga oportunidad na tayo makatulong sa mga taong nakakasalamuhan natin, lalong-lalo na ang mga kapwa nating hirap sa buhay. Huwag nating sayangin ang pagkakataon na naging instrumento ka ng Diyos para maging biyaya sa iba. Iba pang halimbawa ay pagdamay o pagbibigay payo sa mga kapwang may pinagdadaanan. Ito ay isang mga paraan upang maipakita natin sa ating kapwa na tayo ay may malasakit at pagmamahal sa kanila. Kahit sa simpleng paraan lang, ay mapapalakas natin ang kanilang loob sa panahon na nararamdaman nilang nawawala na sila ng pag-asa. Maaring ang payong may bibigay natin ay makatutulong o maging inspirasyon niya na bumangon ulit at huwag sumuko sa namang hamon ng buhay. Pagsunod sa batas. Kapag sumunod tayo sa batas, naipapakita natin ang ating malasakit sa kapwa dahil iniiwasan natin ang maging sanhi tayo ng problema, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Ang pagsuot ng face mask at social distancing ay napakahalaga upang hindi na kumalat ang virus. Pag-akay sa kapwa na matuwid na landas. Ang pagtutuwid sa ating kapwa kapag may mali sila sa kanilang ginagawa ay isang pagpapakita ng tunay na pagmamahal kahit na sila ay maaring masaktan. May tuturing na kasalanan kapag hinahayaan natin at hindi natin itinutuwid ang kamalian ng kapwa dahil ito hindi makakabuti para sa kanila tulad ng pagkalulong sa mga bisyo o anumang bagay na makakasira sa kanilang buhay. Huwag tayong matakot na gawin ang tama dahil ginagabayan tayo ng Diyos sa paggawa ng kabutihan. Pagbibigay respeto at paggalang sa kapwa. Magkakaiba man tayo ng relihiyon, paniniwala at opinyon,
Dapat ay irespeto at igalang natin ito at hindi maging hadlang ang ating pagkakaiba sa pagkikitungo natin sa ating kapwa. Susunod ay pagdarasal sa kapwa. Ipagdasal natin ang ating pamilya, kaibigan, guro, mga lider ng ating bansa at kapwa natin na kasalukuyang nakakaranas ng mga pagsubok. Gaano man ito kahirap at sa palagay mo ay wala kang maitutulong, ang manalangin ang pinakakaya nating gawin. Sabi nga sa nabasa kong inspirational post, pray when life is overwhelming, surrender. May mga bagay na hindi mo kayang abutin pero kayang-kayang abutin ng panalangin. Pray, it's free. May mga sitwasyon na wala tayong kontrol at hindi naabot ng ating kakayanan. Ipaubayan natin ito sa Diyos dahil siya lang ang higit na nakakaalam kung ano ang makakabuti sa lahat. Walang imposible sa Diyos. Nais ko na rin kunin ang pagkakataong ito mga anak na kung may oras kayo, ay maaari niyong tingnan ang FB page Project Prayer Watch ng Division of Tarlac Province para sa mga inspirational posts at kung may prayer request kayo o may kakilala kayo na gustong ipagdasal, ay maaari niyong kausapin o kontakin ang inyong guro upang may sali ang inyong prayer request sa Project Prayer Watch. Makapangyarihan ang pagdarasal sa Diyos, lalong-lalo na kung marami ang mga nananalangin. Mahalagang tandaan, mahalin natin ang ating kapwa tulad ng pagmamahal natin sa ating sarili. Itinuro ito ng Diyos sa atin at isa sa mahalagang utos niya. Ang pag-ibig natin sa Diyos ang ugat ng lahat ng pagmamahal. Kung ito ang inspirasyon sa lahat ng ating ginagawa, ay masusunod natin ang kanyang utos na mahalin natin ang ating kapwa tulad ng pagmamahal natin sa ating sarili na magiging resulta ng pagkakaroon natin ng mabuting pakikipagkapwa-tao. At dahil doon, magkakaroon tayo ng kapayapaan sa mundo. Ang tunay na pagmamahal sa kapwa ay may papakita sa pamamagitan ng pagtulong, pagmamalasakit, paggalang at pagrespeto ng bukal sa puso at walang hinihintay na kapalit. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa pinapakita ninyong aktibong pagkikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandang asa nito hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Para sa mga nanonood sa FB Live, pag-type lang ang inyong mga sagot sa ating chat box. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong kasagutan sa isang malinis na papel. Handa na ba kayo mga anak? Kung oo, narito ang panuto. Isulat ang tama kung ang bawat sitwasyon ay nagpapakita ng tunay na pagmamahal sa kapwa at mali naman kung hindi. Para sa unang bilang, padabog na sumunod sa utos ng kanyang nanay si Roy. Inuulit ko, padabog na sumunod sa utos ng kanyang nanay si Roy. Kung ang sagot nyo ay mali, isang malaking tiyak para sa inyo. Bilang paggalang natin sa ating mga magulang, tungkulin natin ang sumunod sa kanilang utos ng buong puso. Ikalawa, magalang na nakikipag-usap si Paulo kahit sino ang kanyang kaharap. Inuulit ko, magalang na nakikipag-usap si Paulo kahit sino ang kanyang kaharap. Kung tama ang iyong sagot, magaling. Karapatan ng bawat isa ang respeto at paggalang kahit sino ka pa at kung anong estado sa buhay.
Ang pagiging magalang ay isa sa mabuting pag-ugali na dapat taglayin ng isang batang tulad mo. Ikatlo, hindi pinansin ni Jenny ang kaklaseng nagpapaturo sa kanya sa kanilang aralin. Inuulit ko, hindi pinansin ni Jenny ang kaklaseng nagpapaturo sa kanya sa kanilang aralin. Ang sagot ay mali. Isa sa paraan ng pagmamalasakit at pagmamahal sa kapwa ay ang pagbabahagi ng ating kaalaman at kakayanan sa kapwa. Huwag natin itong ipagdamot. Ika-4, si Lola Det ay naglalaan ng oras upang ipanalangin ang mga taong naapektuhan ng pandemya. Inuulit ko, si Lola Det ay naglalaan ng oras upang ipanalangin ang mga taong naapektuhan ng pandemya. Ang sagot nyo ba ay tama? Magaling! Ang pagdarasal ang pinakakayang gawin ng mga tao para may pakita ang tunay na pagmamahal sa kapwa. Ang pagdarasal sa Diyos ay isang bagay na dapat lagi nating ginagawa. Ika-5, pinili ni Mary Ann ang mga luma at hindi na niya ginagamit na mga damit upang ibigay sa kaibigan niyang nasunugan ng bahay. Inuulit ko, pinili ni Mary Ann ang mga luma at hindi na niya ginagamit na mga damit upang ibigay sa kaibigan niyang nasunugan ng bahay. Kung ang sagot ninyo ay tama, mahusay. Tumulong tayo sa abot ng ating makakaya sa simpleng paraan ng pagpapakita natin ng malasakit at pagmamahal sa kapwa ay may buhay tayong nabibigyan ng pag-asa. At huwag kalimutan, it's better to give than to receive. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ng tama ang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natuhan sa araw na ito ay inyong may sasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Ginang Resely Maria Teresa M. Maniti, sumasahing papawid mula sa bayan ng Concepcion, Tarlac, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Sa ngalan ng pag-ibig, pangakong ikaw lang. walang hindi gagawin. Walang hindi hahamakin. Paulit-ulit, araw-araw ikaw pa rin. For richer, For poorer, in sickness and in health. Kung mahal mo sila,
magpa-booster ka. Promise. Pexman, ligtas para sa lahat. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Nga nasa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin kapag may sunog. Kung nasusunog na ang bahay, lumabas agad. Huwag nang magsalba pa ng gamit. Tumawag agad sa fire department o humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Takpan ang bibig at ilong upang hindi makalanghap ng usok. Maaari ring gumamit ng panyo o tuwalya. Kung hindi makalabas, pumunta sa anumang bagay na makakapukaw ng atensyon. Kung sakaling mahagip ng apoy ang damit, magpagulong-gulong sa sahig hanggang mawala ito. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good day, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC 828 AM station, Radyo Pilipino Tarlac, and Converge TV, Channel 100, broadcasting live here at Pura Tarlac. This is Natalie Don C. Laroya, your teacher broadcaster for Science Grade 5. How are you today, kids? I am glad to know that you are doing great and that you are excited to learn new things despite the effects of the pandemic in our learning setup. I would like to invite you to join me in a scientific experience. Today, we are about to explore another lesson in 4th quarter in Science Grade 5. Are you ready to join me for today's lesson? Come on! I want you to prepare your pen and notebook so that you may take down notes as we go along with our lesson. Do you have it now? Great! Make sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me clearly while listening to this broadcast. Today, we are going to talk about rocks. After this learning episode, you are expected to identify the kinds of rocks. But before that,
Let us try to recall the concepts that you have learned last time about electromagnetism. Now, grade 5 pupils, get your pen and paper and try to answer the following questions. Or for those watching via FB Live, you can type your answer in the comment section. Just write or type the letter of the correct answer. Number 1. Which of the following materials uses an electromagnet? Letter A, ball and bat. B, telephone and radio. C, fork and spoon. Or letter D, pen and paper. Let's check your answers. The answer is letter B, telephone and radio. Brilliant! The telephone converts the information contained in the sound waves into electrical signals, transmitted as electromagnetic waves to a receiving target, while radio receive radio waves and convert them to mechanical vibrations in the speaker to create sound waves. Let us have the next question. What part of electromagnet receives electricity and acts as a magnet? Is it letter A, switch, B, battery, C, core, or D, wire? The answer is letter C, core. Cool! The iron core of an electromagnet is a key component for making a device work. A coil with an iron core is called an electromagnet. The iron core increases the coil's magnetic field strength. Okay, let's move on to number 3. What is needed to make an electromagnet? A, a nail, battery, and a piece of wire. B, a bulb, battery, and a piece of wire. C, a switch, piece of wire, and a nail. Or letter D, a battery, switch, and a piece of wire. And the answer is letter A, a nail, battery, and a piece of wire. Awesome! A simple electromagnet is made by coiling wire around an iron nail. Let us have the next number. Which from the following materials can be used as core in making an electromagnet? Letter A, plastic straw. B, wood stick. C, screwdriver. Or D, plastic ruler. And the answer is letter C, screwdriver. Cool! A screwdriver placed inside the coil will be magnetized by the magnetic field in and around the coil. However, it will only be magnetized when electrons are flowing through the coil, since it is the electric current that creates the magnetic field. Okay, kids, for the last number, what will happen when electricity stops flowing through a coil of wire? Letter A, the core will continue attracting metal. B, the core will get burned. C, the core will stop attracting metal. Or D, nothing will happen to the core. And the answer is letter C, the core will stop attracting metal. Cool! Moving charges create magnetic fields. So when the coils of wire in an electromagnet have an electric current passing through them, the coils behave like a magnet. When the electricity stops flowing, the coils don't act like a magnet anymore. Okay, kids, did you get a perfect score? Good job! Now, let us start our lesson about rocks. The earth is made up of several layers of rocks. The solid parts of the earth's crust are called rocks. Different types of rocks comprise a major part of the crust. Can you guess the 3 major types of rocks?
Try to guess them through a short activity. Find 3 words in the puzzle that are related to rocks. Particularly, these are the 3 main types of rocks. Again, find 3 words in the puzzle that are related to rocks. Particularly, these are the 3 main types of rocks. You have 5 seconds to type or write your answers. Let us now discover the answers. The answers are igneous, sedimentary, and metamorphic. Good job, scientific kids! It is now time to discover more about these kinds of rocks. Igneous rocks. The interior of the earth is filled with a molten and semi-molten rock mixture. Can you guess what this molten and semi-molten rock mixture is? Here is a clue. It starts with letter M and ends with A. You may type your answer in the comment section or you may write it on a piece of paper. The answer is magma. You are correct. Magnificent. Due to the intense heat and pressure deep inside the earth, the hot magma at times rises up through the cracks in the crust or by way of a volcanic eruption. The magma that flows out of a volcanic eruption is called lava. And this magma or lava, upon cooling, solidifies into a type of rock called igneous rock. Igneous rocks are the oldest type of rocks on the earth. In Latin, igneous means fire. These are some types of igneous rocks. Can you guess them? Let us have the first one. It starts with letter G and ends with E. It is formed when magma cools slowly under the ground. It is the most common igneous rock, and it has a silvery glitter to it. What is it, kids? The answer is granite. Great! Granite is formed when magma cools slowly under the ground. Granite is the most common igneous rock. It is found in gray, pink, deep red, or black. Also, granite has a silvery glitter to it. It is a strong and durable rock and can easily be polished. Granite is seen in historical monuments and tombs. Also, in construction of buildings, pavements, and roads. Alright kids, how about this another type of igneous rock? It starts with P and ends with E. It is a unique, light and porous rock formed when the molten lava cools very quickly. The answer is pumice. Perfect! Pumice is a unique, light and porous rock formed when the molten lava cools very quickly. During this rapid cooling, gases get trapped inside it and they escape through the pores, thus making it look like a sponge with small holes and pockets inside it. Pumice is porous, so it can float on water. It is used in polishing furniture and floors. It is also used in polishes, pencil erasers, and as a body scrub. Also, dentists use a powdered form of pumice to polish teeth. Here is another igneous rock. It starts with B and ends with T. It is a dark-colored igneous rock with a glassy finish. This rock is the most commonly occurring rock on the Earth's crust, especially the ocean floor. The answer is yes, correct! Basalt. Brilliant! Basalt is formed when lava cools quickly and hardens into a solid rock. It is used in construction to add strength. Also, it is used by goldsmiths to
to test the purity of gold. A trivia for you scientific kids. Goldsmith is a person who makes or sells items of gold. Here are some examples of basalt. Vesicular basalt is full of gas bubbles, while banded obsidian formed when lava flows a bit before cooling. It is glassy and brittle. Okay, kids, we are now done with the igneous rocks. Let us now discover how sedimentary rocks are formed. Are you ready? Great! Sedimentary rocks. Rocks that are exposed to forces of nature wear out over time. These forces of nature are wind, rain, hail, and intense heat of the sun. This process of wearing out over time due to forces of nature is called weathering. Weathering of rocks will be discussed further in the next session or episode. But for now, we will tackle it briefly to make us understand more about sedimentary rocks. Weathering causes rocks to wear out particle by particle. These particles or sediments are carried away by wind and rain to rivers, lakes, and seas where they slowly sink down to the bottom and settle down in layers. The weight of the sediments on top squeezes the sediments in the lower layers, thus forming rocks. And these rocks are called sedimentary rocks. Sedimentary rocks are formed over millions of years. About 75% of the Earth's land surface is covered by sedimentary rocks, but they constitute only 5% of the Earth's crust by volume. These are types of sedimentary rocks. Can you guess them? Fill in the blanks with the missing letters to form the word or type of sedimentary rock being described. Let us have the first one. It is an uneven-looking rock. It consists of coarse gravel, stones, and pebbles. It shows patches of different colors. The answer is conglomerate. Cool! Conglomerate rock is used in building construction works and also seen in decorative tiles. Let us have the next one. It is made up of sand particles and rock grains cemented with some materials. It contains mostly quartz grains and is a soft rock. The answer is sandstone. Sandstone is mostly yellow, brown, pink, and red. Also, it is used in constructing buildings. How about this one? It is the most abundantly found sedimentary rock. It is a fine-grained sedimentary rock made up of clay and mud deposited as silt on river beds and at the mouth of rivers. The answer is shale. This is a gray-colored rock and is made of parallel layers. And shale is largely used in tiles, bricks, and pottery items. It is mixed in limestone to make cement. Let us have the next one. It is a commonly found sedimentary rock and is mainly made up of the mineral calcite. Some of it are formed in the seas when bits of rock, coral, shell, and skeletal remains of tiny sea creatures sink down to the seabed. What is it, kids? The answer is limestone. Over a period of time, several layers of these sediments collect and compress to form limestone. Limestone is also found in the form of chalk hills or cliffs on the Earth's crust. Limestone is used in making bricks, glass, and cement. Here is another trivia scientific kids. Chalk is also a type of limestone. Chalk is an extremely soft sedimentary rock that forms under the sea,
due to the gradual accumulation of plates of calcite, a mineral form of calcium carbonate, and very small amounts of clay and silt. Many sedimentary rocks contain fossils. Coal is an organic sedimentary rock that forms from the accumulation and preservation of plant materials, usually in a swamp environment. Coal is a combustible rock, and along with oil and natural gas, it is one of the three most important fossil fuels. Coal contains the energy stored by plants that lived hundreds of millions of years ago in a swampy forest. Layers of dirt and rock covered the plants over millions of years, and the resulting pressure and heat turned the plants into the substance we call coal. Another kind of rock is metamorphic. Metamorphic rocks are formed when igneous and sedimentary rocks that have been buried deep inside the earth undergo changes due to the intense heat and pressure in there. The word metamorphic means to undergo a change in form. Types of metamorphic rocks. Quartzite is formed from sandstone. It is used in making statues, but being a very hard material, it cannot be used as a building material. Marble is formed from limestone. Marble can be carved and polished easily. We often find marble monuments and statues. It is also a popular flooring material. Slate is a hardened shale which is a sedimentary rock. It is used in making slates or blackboards and roofs of houses. While gneiss is a metamorphic rock of granite and has attractive streaks of light and dark bands. Gneiss is used sometimes in flooring tiles. Okay kids, let us have our last activity to test what you have learned about the three main kinds of rocks, their characteristics, and examples of them. Are you ready? Good. Here is the instruction. Write the letter of the correct answer. Write it on a piece of paper or you can type your answer in the comments section. Don't forget to put number in your answers to avoid confusion. I repeat, write the letter of the correct answer. Number 1. It is a rock that is formed when rocks that have been buried deep inside the earth undergo changes due to the intense heat and pressure in there. A. Igneous rock. B. Sedimentary rock. C. Metamorphic rock. And the answer is letter C. Metamorphic rock. Cool. Number 2. It is a rock that is formed through the cooling and solidification of magma or lava. A. Igneous rock. B. Sedimentary rock. Or C. Metamorphic rock. And the answer is letter A. Igneous rock. Awesome. Number 3. It is a rock that is formed from pre-existing rocks or pieces of once living organisms, usually called particles or sediments. A. Igneous rock. B. Sedimentary rock. Or C. Metamorphic rock. And the answer is letter B. Sedimentary rocks. Brilliant! Number 4. It is a type of sedimentary rock that is made up of sand particles and rock grains cemented with some materials or minerals. A. Conglomerate. B. Sandstone. Or C. Limestone. And the answer is letter B. Sandstone. Bravo! And last number, what type of rock is a chalk? A. Igneous rock. B. Sedimentary rock. Or C. Metamorphic rock. And the answer is letter B. Sedimentary rock. Brilliant! Did you get everything right? Great! Okay kids,
To wrap everything up that we have talked about in this lesson, let us take note of the following. Igneous rocks are formed through the cooling and solidification of magma or lava, while sedimentary rocks are formed from pre-existing rocks or pieces of once living organisms, while metamorphic rocks are formed when igneous and sedimentary rocks that have been buried deep inside the earth undergo changes due to the intense heat and pressure in there. Now, scientific kids, I hope you learned a lot today. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0966 484. Again, if you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0966 484. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTC 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26 and Converge TV Channel 100. This is your science anchor teacher, Ma'am Natalie Don, wishing you a scientific day. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Bilang parte ng selebrasyon ng Araw ng Manggagawa, isinagawa kamakailan ng Run After Contributions Evaders o RACE campaign ng SSS sa lungsod ng Tarlac. Sa panayam kay SSS Luzon Central 1 Division Vice President Vilma Agapito, ipinaliwanag nito ang dahilan sa pagsasagawa ng RACE campaign. Ito ay national race campaign namin. So, kung ito ginagawa sa Tarlac, buong Pilipinas, simultaneous kami ay nag-race ngayong araw na ito, no? Pero bakit ngayong araw? It's because alay namin ito sa manggagawang Pilipino para part of the Labor Day celebration. So, paano ba ang ginagawa namin sa race, no? So, kami ay pumupunta sa mga delinquent employers at nire-remind namin sila tungkol sa kanilang obligasyon sa SSS. Dagdag pa nito, mayroong 15 days sa mga employer na mag-comply sa SSS bago magkaroon ng legal action. Ipinaliwanag naman ni Tarlac Branch Attorney Cervelano Santillan Jr. ang maaaring harapin ng mga hindi nagko-comply sa SSS. Nagpaalala rin ito para sa mga hindi sumusunod. In case of non-compliance, despite na binigyan na ng notice to comply with due process, ganyan, inignore pa rin, ang kakalabasan niyan, legal action na. Isang criminal action na may kulong o fine o parehas. Yun ang magiging outcome kung in case inignore yung aming mga demands for compliance. Isa lang ang masasabi ko para hindi sila magka-problema sa SS. That is, compliance is the key. Yun lang. Ayon kay Tarlac Branch Head Dr. Marie Maxima Macaraeg, sa 10 delinquent employers na kanilang binisita sa Tarlac City, 2 sa mga ito ay sarado sa araw na iyon. Hinikayat naman nito ang mga miyembro na magtungo mismo sa SSS para sa kanilang mga katanungan at concerns, lalong-lalo na sa paggamit ng online services ng SSS. Kaibigan kami, hindi kami kaaway. So,
Kung hindi po sila mapagsilbihan ng mabuti sa mga internet cafe, kasi kadalasan nagkakagastos po sila, no? Lumalaki yung gastos nila, or doon pumapasok yung fixer. Sila po ay welcome pumunta dito sa opisina. Kasi kami po ay nakaantabay sa kanila. Sinabi ng SSS Tarlac na inaasahan nilang makakakolekta sila ng humigit kumulang 2.7 million pesos na kontribusyon mula sa mga delinquent employers sa Tarlac City lamang. Ang SSS Race Campaign ay unang inilunsad taong 2017 at nagbalik noong 2022. Plano naman ng SSS na magsagawa pa ng 2 o 3 pang race campaign nang sa gayon ay mas makapagbigay ng serbisyo sa mga pensioners at workers. Para sa RTV Tarlac, Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. I am teacher Jose Jasper Ian Barredo Lampa, your teacher broadcaster for Mathematics grade 5. Broadcasting live from Karamutan, La Paz, Tarlac via Google Meet. I will be with you as we make the most out of our discussion today. Dear learners, come and join me as we uncover the learnings in today's episode. Make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively. Prepare your pen and paper, notebooks, and of course, your learner's material, the 21st Century Mathletes 5. Also, don't forget to bring a bottle of water beside you to be hydrated. Let's begin. Today, we will learn how to solve for the area of a given circle. Sounds fun, right? But before we go there, let's have a quick review of your previous lesson with Ma'am Annie D. Makapulay. How do we find the circumference of a circle?
If you said, we use the formula C is equal to pi times diameter, or C is equal to 2 times pi times radius, congratulations. Where C stands for our circumference. Pi has an approximate decimal value of 3.14. D stands for our diameter, and R stands for our radius. Now, let's have a short review. In this activity, all you have to do is listen to every question carefully. Choose your answer and write it on your notebooks or answer sheets. If you're watching live on Facebook, please feel free to comment your answers. Are you ready? Let's have question number 1. What is the circumference of a circle with a diameter of 10 centimeters? Is it A, 31.4 centimeters, or B, 314 centimeters? Again, letter A, 31.4 centimeters, or B, 314 centimeters. I will give you 5 seconds to answer. Alright, if your answer is letter A, shout out to you, you are correct. The circumference of the circle is C is equal to pi times diameter. Plugging in the values, we will have C is equal to 3.14 times 10 centimeters. Simplifying this, we will have 31.4, and also don't forget to write the unit of measure in your final answers. Let's continue with question number 2. What is the circumference of a circle with a radius of 10 centimeters? Is it A, 31.4 centimeters, or B, 62.8 centimeters? Again, A, 31.4 centimeters, or B, 62.8 centimeters. Again, 5 seconds to answer. Alright, if your answer is letter B, then you are right. The circumference of the circle is C is equal to 2 times pi times radius. Plugging in the values, we will have C is equal to 2 times 3.14 times 10 centimeters. We can multiply first the whole numbers using the commutative property of multiplication. We will have then 2 times 10 centimeters is equal to 20 centimeters. Then multiply this with 3.14, which will give us 62.8 centimeters. Now move on to question number 3. What is the circumference of a circle with a 100 millimeter diameter? A, 314 millimeters, or is it B, 628 millimeters? Again, A, 314 millimeters, or is it B, 628 millimeters? I will give you 5 seconds to answer. Alright, the correct answer is letter A, 314 millimeters. The circumference of the circle is C is equal to pi times diameter. Plugging in the values, we will have C is equal to 3.14 times 100 millimeters. Simplifying this will give us 314 millimeters. Great job, grade 5 learners! You really mastered your lesson with Ma'am Annie D. Macapulay. Now, it's time to move on with our topic, which is finding the area of a circle. Before going there, let us have a quick peek of some keywords and their meaning. First, we have the word area.
The area of a figure is the number of unit squares that cover the surface of a closed figure. Next, we have pi. Pi is the ratio of the circumference of a circle to its diameter expressed as 22 over 7 in fraction form. It has an approximate value of 3.14 as a decimal number. Next, we have radius. Radius is a line segment from the center to the edge of the circle. Then, diameter. Diameter is a chord that passes through the center. And then, exponent. An exponent is a small number or symbol written at the upper right portion of the base. An exponent refers to the number of times the base is used as a factor. For example, 8 squared is equal to 64 because it means 8 times 8. 7 cubed is equal to 343 because it means 7 times 7 times 7. And then we have square root. In mathematics, a factor of a number that when multiplied by itself gives the original number. It is expressed by the radical symbol that looks like a check mark called a winding. For example, the square root of 100 is 10. Why? Because 10 times 10 gives 100. Another example, the square root of 25 is 5 because 5 times 5 is 25. There you go, kids. We are now geared up for the next lesson. Let us begin by answering the following question. How does the circumference differ from the area of a circle? Now let us consider a pizza to represent the circle. The crust is our circumference, and the pie itself is the area. As defined in your previous lesson, circumference is the distance around the circle, while the area, on the other hand, is the total number of square units on a closed figure like the circle. It is hard to count the number of square units on a circle. Is there any other way to find the area of a circle? Yes, there is. And we can solve for the area of a circle using a special formula. Did you know that the formula for the area of a circle is derived from the formula of a parallelogram? Can you still recall the area formula of a parallelogram? Very good. The formula for the area of a parallelogram is base times the height. How can we apply this on a circle? This is how. First, we make a circle whose radius is r. We know that the circumference of the given circle is given by the formula c is equal to 2 times pi times radius. Half of it will be circumference divided by 2 is equal to 2 times pi times radius divided by 2. Simplifying this, we will have circumference over 2 is equal to pi times r. Where pi times r is the length of the base and r is the height. This can be illustrated if we divide a circle into small sectors or sections. Then cut them up and rearrange the parts in such a way that we can form a shape almost similar to a parallelogram. The curve will be the length of the base of the parallelogram. Then the length of the radius will be its height. We know that the area of a parallelogram is equal to base times height. So, as for the circle, we just made into a parallelogram, the length of the base corresponds to pi times radius, and the height is the radius. Therefore, the area for a circle is equal to pi times radius, or a is equal to pi times the radius raised to 2 or squared.
We can use this formula in finding the area of any given circle. For a better understanding, let's have some examples. Let's have example number 1. Find the area of a circle with a 6-meter radius. Let us use the formula A is equal to pi times radius squared. Substitute pi with 3.14 and r with the given radius, which is 6 meters. We now have A is equal to 3.14 times 6 meters squared. We can now evaluate our equation. By PEMDAS rule, we must first evaluate the operation with exponent, and that would be 6 meters squared. What is meant by 6 meters squared? That's right. 6 meters squared means 6 meters is multiplied by itself, or 6 meters times 6 meters. And the result would be, correct? This would be 36 square meters. Now we multiply 36 square meters by pi, whose value is 3.14, and the result would be, very good, the area of the circle is 113.04 square meters. Don't forget to write the unit of measurement in your final answer. We can now move on to example number 2. Find the area of a circle with a 24 feet diameter. Take note that the given dimension this time is diameter. How can we apply the formula A is equal to pi times radius squared in this problem? Correct. To derive the radius of the circle, just divide the diameter by 2. To get the radius, we divide the diameter 24 feet by 2, and the result would be, very good, the radius of the circle is 12 feet. Now, we can use the formula A is equal to pi times radius squared to find the area of the circle. Let's substitute the values. Substitute pi with 3.14 and r with the radius, which is 12 feet. We now have A is equal to 3.14 times 12 feet squared. We can now evaluate our equation. Perform first the operation with exponent. 12 feet times 12 feet is equal to 144 square feet. Then multiply the product by pi, or 3.14, and the result would be, correct. The area of the circle is 452.16 square feet. How are you doing, kids? I hope you're having fun while learning. Time for us to go to example number 3. A circle has an area that measures 1,256 square meters. Find the measure of its radius and diameter. Take note, kids, that this time, the area is already given and we are required to find for its radius and diameter. Now, how are we going to solve for these? Now, for our radius, we can use the formula r is equal to the square root of the quotient of a and pi. This was derived from the area formula of the circle. For the diameter, we can use the formula d is equal to 2 times r. Now, to solve for our radius of the circle, let us first substitute the values using the formula r is equal to the square root of the quotient of a and pi. Substitute 1,256 square meters for a and 3.14 for pi. We now have r is equal to the square root of 1,256 square meters over 3.14. Divide 1,256 square meters by 3.14, and the result would give us 400 square meters. Now, let us find the square root of 400 square meters. And if you said 20 meters, you got it right. Therefore, the radius of the circle
is 20 meters. Now that we know the radius, we can proceed in finding its diameter. We can use the formula P is equal to 2 times the radius, or just multiply the radius by 2. So, if we multiply 20 meters by 2, we will get, yes, the diameter is equal to 40 meters. That's it, grade 5 learners. We were able to explore finding the area of a circle. Let us see now if you can apply what you have just learned. Prepare your pen, notebooks, and learner's materials. I will guide you in doing this activity. Let's begin with number 1. Find the area of a circle with a 5 centimeter radius. Now let's use the formula A is equal to pi times radius squared. Plug in the values. What is the value of pi? Very good. Pi is equal to 3.40. And what is the value of the given radius? Yes, the given radius is 5 centimeters. We now have A is equal to 3.14 times 5 centimeters squared. We can now evaluate our equation. Which operation are we going to evaluate first? That's right. Evaluate first the operation with exponent, which is 5 centimeters squared. How do we evaluate numbers with exponent? Very good. 5 centimeters squared means that we multiply 5 centimeters by 5 centimeters. And that would be, correct, 5 times 5 is equal to 25 square centimeters. Now what do we do next? Correct. We multiply 25 square centimeters by pi, or 3.14. Let's see if you can have this problem. You have 10 seconds to answer. Alright, let's see your answers. The area of the circle is 78.50 square centimeters. If you got it right, shout out to you and congratulations. Now we go to number 2. Find the area of a circle whose diameter is 14 millimeters. Take note that the diameter is given instead of the radius. Therefore, we need to derive first the radius. To get the radius, what will we do to our diameter? Very good. We can divide it by 2. What will be the result if we divide 14 millimeters by 2? Correct? Therefore, the radius of the circle is 7 millimeters. We can now find the area of the circle by using the formula A is equal to pi times radius squared. Substituting the values, pi is equal to 3.40. And take note that the radius of the circle is 7 millimeters. We now have A is equal to 3.14 times 7 millimeters squared. We can now evaluate our equation. What do we need to evaluate first? Very nice. Again, evaluate first the operation with exponent. What is the result if we simplify 7 millimeters squared? Correct? 7 times 7 is 49, so we now have 49 square millimeters. Now what's next? Very good. We will now multiply 49 square millimeters by pi, or 3.14. Let's see if you can do this correctly. I will give you 10 seconds. Alright, time's up. The area of the circle is 143.86 square millimeters. I hope you were all able to get the same answer. Let's have number 3. Find the radius of a circle
with an area of 314 square meters. Again, find the radius of a circle with an area of 314 square meters. In this problem, the area is given. What are we looking for then? Correct? We will find the radius of the circle. What formula are we going to use? Correct? We can use the formula R is equal to the square root of area over pi. Substitute the values for A and pi and find their quotient. What is then the result? Very good. The result is 100 square meters. What is the square root of 100 square meters? That is correct. The radius of the circle is 10 meters because 10 times 10 is equal to 100. Good job, kids! Now, I want you to try if you can do the next two problems on your own. If you're watching live on Facebook, you can comment your answers in the comment sections. If you're tuned in on TV or the radio, you may write your answers in your notebooks. Let's have number 4. Find the area of a coin with a radius of 30 millimeters. You have 10 seconds to answer, and your timer starts now. Alright, time's up. Let us see if you got the correct answer. Using the formula A is equal to pi times radius squared, we will have A is equal to 3.14 multiplied by 30 millimeters squared. Simplifying first, 30 millimeters squared, we will have 3.14 times 900 square millimeters. Then finally, the product would be 2,826 square millimeters. I hope you were able to come up with the same answer. And number 5, what is the area of a dining plate whose diameter measures 12 inches? Again, what is the area of a dining plate whose diameter measures 12 inches? Your 10 seconds starts now. Okay, time's up. Let's see if you got the right answer. In this problem, the diameter is given. Divide 12 inches by 2 to get the radius, which is 6 inches. Plugging in the values in the formula, we shall have A is equal to 3.14 times 6 inches squared. Then, evaluating 6 inches squared, we will have 3.14 times 36 square inches. Then, finally, the product of 3.14 and 36 inches squared gives us the area, which is 113.04 square inches. Well done, kids! You are now capable of solving for the area of a given circle. Congratulations, dear grade 5 learners! You have just learned how to find the area of a circle. Well, that's it for now. You will have more math activities next meeting. Once again, this is Teacher Jose Jasper Ian Barredo Lampa, your teacher broadcaster in Mathematics Grade 5. Until next time, stay safe and God bless. Travel to Herona and see how big North Shine has grown.
sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Porok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Porok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Tanghali sa inyong lahat. Magandang tanghali rin, lalong-lalo na sa mag-aaral na nasa ikilamang baitang na kasalukuyang nakikinig sa ating hintilan. Welcome sa Aral TarlakHenyo sa RTV Channel 26, Supapawids sa DCTC 828, Radyo Filipino Tarlac. Ako si Teacher Shirley, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa ating talakayan sa loob ng 25 minuto. At syempre, kung gusto ninyong makibahagi sa ating talakayan ngayong tanghali, maaari kayong mag-message sa ating chat box na makikita sa bandang ibaba ng inyong mga screen. Hihintayin ko ang mga katanungan at kasagutan mga bata.
araw na ito, ating tutukuyin ang pagbibigay ng datos na hingi ng sangkot. Ito ang dapat matutunan pagkatapos ng ating leksyon. Nakikilala kung ano ang form? Natutukoy ang hinihinging datos sa form? At naibibigay ang datos na hinihingi ng isang form. Handa na ba kayong makinig at matuto? Bago tayo magsimula, atin munang isaisip at isagawa ang 3 S. Sikapin, suruin, at saklawin. Sikaping magkaroon ng maayos na lugar para pag-aaral bumuti. Suriin ang mga detalye ng aralin para pangunawa lalong aangat pa. Saklawin ang mga bagong paraan ng pagkatuto upang uunlad ang talento. Halina't ating tuklasin ang ating bagong aralin ng may sigla. Nakakita ka na ba ng isang form o formularyo? Ano-ano ang mga detalyeng hinihingi dito? Bakit kailangan malaman ang mga impormasyon na ito sa iyo? Kung ang sagot mo ay, opo, nakakita na ako ng isang form at hinihingi sa form na ito ang mga detalye ng magpapakilala sa akin, mahusay. Kung gayon, ating nang talakayin ang form. Maaaring hindi mo napapansin. Subalit, alam mo ba na bahagi na ng ating pang-araw na buhay ang pagsagot sa mga form o formularyo? Gaya ng enrollment form, registration form, maging mga online form, library card, withdrawal or deposit slips, biodata, at marami pang iba. Isang mahalagang kasanayan ang pagsulat ng wastong impormasyon na kailangan sa mga formularyo o form. Kailangang matutuhan ang pagbibigay ng datos na hinihingi sa mga form upang maisakatuparan ang layunin ng panggagamitan nito. Ang isang form o formularyo ay madalas na nangangailangan ng mga impormasyon o datos tulad ng iyong pangalan, tirahan, petsa at lugar ng kapanganakan, pangalan ng iyong mga magulang, background sa edukasyon, at iba pa. Ang impormasyong ito ay dapat ibigay sa isang kumpleto at tumpak na paraan. Ito ay isang kasanayang kailangang malaman. Kinagamit ang mga form para sa pagkalap ng impormasyon, pagpaparehistro, pagkilala, at sertifikasyon. Tandaan, kinakailangang makatotohanan ang lahat ng mga impormasyon o datos na ilalagay sa mga formula o forms na iyong pupunan. Tandaan mo rin na dapat maayos ang pagkakasulat na may wastong baybay ang bawat salitang isusulat, upang ito ay mabasa ng maayos at maunawaan ng nagbabasa. Sa pangkalahatan, ang isang form ay dokumento na nakabalangkas na nagpapahintulot sa pagkuha ng datos ng mga tao. Maliwanag ba mga bata? Ang form ay nagsisilbing instrumento o tool na nagpapahintulot sa pagkolekta ng mga impormasyon na kalaunan ay ginagamit upang matugunan ang iba't ibang mga layunin. Maaari itong magamit na halimbawa upang maitala ang datos ng isang mag-aaral. Narito ang mga dapat tandaan sa pagsulat ng mga datos sa isang form. Una, alamin tungkol saan ang form. Pangalawa, intindihin ang mga panuto. Ikatlo, gumamit ng malalaking letra sa pagsulat ng mga impormasyon. Ikaapat, tiyakin na ang mga impormasyon na isusulat sa form ay malinaw at mababasa. Ikalima,
Huwag gumamit ng pula o iba pang mga kulay ng tinta bukod sa karaniwang asul o itim. Ika-6, kung walang kasagutan sa mga tanong, lagyan ng NA na ang ibig sabihin ay not applicable. Ika-7, huwag daglatin ang mga salita. Ugaliin laging isagawa ang mga dapat tandaan mga anak para sa maayos at mabilis na pag-fill up ng form sa inyong magiging lakad. Sa panahon ngayon, mas mainam ang pagkuha ng form at pag-fill up ng mas maaga sa nakakdang proseso ito para maiwasan ang anumang di inaasahang suliranin. Narito naman ang mga halimbawa ng mga form o formularyo. Unang halimbawa ay ang Community Tax Certificate o sedula. Ito ay isang uri ng form o dokumento ng identipikasyong pangbuwis. Para sa ikalawang halimbawa ay ang library card. Form o formularyo sa pagkuha at pagbabalik ng aklat. Para sa ikatlong halimbawa, enrollment form. Form sa pagtatala sa paaralan. Para sa ika-4 na halimbawa ay ang bank deposit slip. Ito naman ay form o formularyo para sa pag-iipon o paglalagay ng pera sa bangko. Para sa ika-5 halimbawa, bank withdrawal slip. Siyempre, para naman ito sa paglalabas ng pera sa bangko. Para sa ika-6 na halimbawa, physical fitness test scorecard. Ito naman ay form of formularyo na ginagamit para sa talaan ng body composition. Mahalagang matutunan ang wastong pagsulat ng mga impormasyon o datos na hinihingi sa mga form o formularyo upang maging madali ang pagkuha ng mga personal na impormasyon o datos para sa mga aplikasyon at iba pang transaksyon. Maliwanag ba mga bata? Sa palagay ninyo, handa na ba kayo para sa ating pagsasanay? Kung oo ang inyong kasagutan, narito ang unang gawain. Para sa unang pagsasanay, pag-aralan ang iba't ibang form na nasa larawan. Tukuyin sa kahon ang gamit ng mga forms na ito. Isulat ang letra ng tamang sagot sapat lang. Para sa letrang A, kinukolekta nito ang mga impormasyon ng mga kalahok sa isang paligsahan. Para sa letrang D, ginagamit ang form na ito upang mag-withdraw ng pera mula sa iyong account sa isang bangko. Para sa letrang C, ito ay naglalayong makuha ang impormasyon sa transaksyon tungkol sa isang samahan. Para sa letrang D, hinihingi sa form na ito ang mga impormasyon upang masurot kung ikaw ay kwalipikado para sa isang trabaho karapat-dapat para sa pagtatala sa isang paaralan. Sa letrang E, pinupunan ang form na ito bilang paghahanda upang makagawa ang iyong card ng pagkakakilanlan na iyong magagamit sa loob at labas ng isang institusyon. Masdang mabuti ang form. Ito ay form para sa aplikasyon sa card ng pagkakakilanlan. Piliin sa kahon ang letra ng mga gamit ng form na ito. Kung ang sagot mo ay letrang E, tama! Letrang E, pinupunan ng form na ito bilang paghahanda upang magawa ang card ng pagkakakilanlan o school ID na magagamit sa loob at labas ng institusyon. Tumako naman tayo sa pangalawang bilang. Anong form
ang nakasulat sa bandang itaas. Ito ay form para sa kalahok sa patimpalak sa pagsusulat ng sanaysay. Ano ang gamit nito? Tama! Ito ay form ng mga kalahok sa patimpalak. Ano kaya ang gamit nito? Mahusay! Ang sagot ay letrang A. Kinukolekta nito ang mga impormasyon ng mga kalahok sa isang paligsahan. Para naman sa pangatlong bilang, narito ang bank withdrawal slip. Para saan kaya ito? Magaling! Ang sagot ay letrang B. Ginagamit ito upang mag-withdraw o maglabas ng pera sa iyong account sa bangko. Anong form naman kaya ang nasa ika-4 na bilang? Ito ay biodata. Saan ito ginagamit? Mahusay! Ang sagot ay letrang D. Hinihingi sa form na ito mga impormasyon ng pagiging kwalipikado sa isang trabaho. Tignan ang form para sa ika-5 bilang. Ito ay form ng aplikasyon para sa samahan na mag-aaral sa asignaturang Pilipino. Saan ginagamit ang form na ito? Magaling! Ang sagot ay letrang C. Naglalayong makuha ang mahalagang impormasyon para sa isang samahan o organisasyon. Sa palagay ko, magiging mahusay kayo sa fill up ng mga kagaya nitong mga form na ito sa hinaharap. Mahusay mga bata! Binabati ko kayo! Pakatandaan lang mga bata na maging maingat tayo para kanino tayo dapat magbigay ng ating mga personal impormasyon bilang proteksyon sa atin. Dumako naman tayo sa ika-2 pagsasanay. Basahin at unawain ang bawat form. Sagutin ang hinihinging impormasyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang datos. Para sa Form A, si Marilu ay isang mag-aaral sa ika-5 baitang. Sa pagbubukas ng klase, nangangailangan magkaroon siya ng school ID. Para sa maayos at mabilis na proseso nito, siya ay gagamit ng form sa aplikasyon para sa card ng pagkakakilanlan. Ito ay form na ginagamit para maibigay ang mga kaukulang impormasyon sa pagkuha ng ID. Tara, samahan natin si Marilu sa pag-fill up ng tamang impormasyon sa bawat patlang. Basta gawin ang mga dapat tandaan sa pagsagot ng form. Narito ang mga hinihiling impormasyon. Sa unang bilang, numero ng LRN. Para sa ika-8 bilang, baitang at seksyon. Para sa ika-3 bilang, paaralan. Ika-4, pangalan. Ika-5, araw ng kapanganakan. Ika-6, tirahan. Ika-7, pangalan kung may magandang hindi mangyayari na pwedeng tawagan. Ang 8, relasyon sa mag-aaral. Tumako naman tayo sa Form B. Si Jessa at Abigail
ay mag-aaral sa ika-6 na baitang. Sila ay nakatakdang magtapos sa susunod na buwan. Bilang paghahanda sa pagtungtong nila sa junior high, sila ay mag-a-apply na scholar ng bayan. Kaya samahan natin silang magsanay sa pagsagot ng scholarship form na inyo ring magagamit sa pagtungtong sa inyong mataas na baitang sa inyong pag-aaral. Narito ang mga impormasyon ng scholarship form. Para sa unang bilang, paaralan. Para sa ikalawang bilang, baitang. Para sa ikatlong bilang, apelyedo. Para sa ika-4 na bilang, pangalan. Para sa ika-5 bilang, gitnang pangalan. Para sa ika-6 na bilang, petsa ng kapanganakan. Para sa ika-7 bilang, edad. Para sa ika-8 bilang, tirahan. Para sa ika-9 na bilang, telepono. Para sa ika-10 bilang, average ng grades sa subject na English, Mathematics, at Science. At panghuli ay ang lagda. Isulat ng maayos ang inyong mga kasagutan sa inyong learning activity sheets. Bastoy yan ng iyong guro sa isignaturang Pilipino. Base sa inyong mga natutunan. Sa palagay ko, handang-handa na kayo para sa ating ikatlong pagsasanay. Para sa ating ikatlong gawain. Narito ang isang halimbawa ng pulmonaryo. Ito ay ang card na ginagamit sa aklatan. Nakagamit ka na ba nito? Pag-aralan mo ang card at sagutin ang mga tanong sa ibaba. Ipapasa ang inyong kasagutan sa inyong guro sa Filipino. Ito ang mga katanungang dapat sagutin. Para sa unang tanong, anong mahalagang impormasyon ang makikita sa card na ginagamit sa aklatan? Para sa ikalawang tanong, ano-ano ang mga dapat tandaan sa pagsagot ng mga impormasyong hinihingi sa formulary? Para sa ikatlong katanungan, mahalaga ba sa library ng paaralan ang card na ito? Bakit? Para sa ika-4 na katanungan, paano makakatulong sa iyo bilang mag-aaral ang mga impormasyon nasa card sa aklatan? Ako'y labis na nasiyahan sa ipinakita ninyong pakikiloob sa ating aralin. Sa araw na ito, binabati ko kayo dahil natapos ninyo ang ating aralin sa araw na ito. Naway naunawaan at na-enjoy ninyo ang ating talakayan. Laging tandaan, kinakailangang makatotohanan ang lahat ng may impormasyon o datos na ilalagay sa mga formularyong iyong pupunan. Tandaan mo rin na dapat maayos ang pagkakasulat na may wastong baybay ang bawat salitang isusulat upang ito ay mabasa ng maayos at maunawaan ng nagbabasa. Sa pangkahalatan, ang isang form ay dokumento na nakabalangkas na nagpapahintulot sa pagkuha ng datos o data ng mga tao. Laging isagawa ang mga dapat tandaan mga anak para sa maayos at mabilis na pagpilak ng form sa inyong magiging lakad. Sa panahon ngayon, mas mainam ang pagkuha na ng form at pag-fill up ng mas maaga sa nakatakdang pagproseso nito. Para maiwasan ang anumang di inaasahang suliranin. Siyempre, huwag kalimutan na maging maingat tayo kung para kanino tayo dapat magbigay ng ating mga personal na impormasyon bilang proteksyon sa atin. Nakatandaan, ang isang form ay dokumento na nakabalangkas na
papahintulot sa pagkuha ng mga datos ng isang tao. Laging isagawa ang mga dapat tandaan mga anak para sa maayos at mabilis na pag-fill up ng forms sa inyong mga magiging lakad. Sa panahon ngayon, mas mainam ang pagkuha na ng form at fill up ng mas maaga sa natakdang proseso nito para maiwasan ang anumang di inaasang suliranin. Siyempre, huwag kalilimutan na maging maingat tayo kung para kanino tayo dapat magbigay ng ating mga personal na impormasyon bilang proteksyon sa atin. Mabilis na lumipas ang 25 minutong talakayan sa Filipino 5. Kung kayo ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa aking messenger. Ang inyong mga tanong ay aking sasagutin sa abot ng aking makakaya. Muli, ako si Teacher Shirley, ang inyong guro sa Filipino sa ikalimang baitang nagsasabing, pag-aaral ay gawing masigla para inyong tagumpay ay manalasa. Hanggang sa muli, paalam!